Hi! Hello po, Andrian! Kamusta, oy? Salamat sa patamsak-tamsak, Andrian. Kamusta? Magpasidlit na ta karong gabi una. Okay kayo, wa for duty ron. Bukid, taas-taas dyan ako oras sa ron. Pugsit dyan eh. Oy, atong una nga ni anhe dire si Kuan. Ning anhe dire si may apatan, ikapod mao'y wala. Nangita pod sa nimo kay magpasidlit tayo unta mong duha. Duty ko ato host oy. Mao di ay. Three million people, big love shout out po. Mayo kay wala di kay duty karon na ugma wala pug kay duty kay kuan man. Sabado. Binaktas. Binaktasay 14 ka. Hoy, grabe sad na oy 14 ka oras. Layo agog baklayon, layo ugod kayo kuan baklayon nato gikan sa aham na padulong 14 ka oras, grabe. Depende sa availability sa tao. Ana di ay na. Hi, Dina Divino. Hi, ate. Ate Dina, mega love. Shout out po. Ay, salamat ate sa patamsak-tamsak, ate Dina. Tuyok-tuyok ragod pangita sa bukid. Kuyawan, nga na mutuk-tuyok man oy, grabe. Tapos patamsak sa primer ko. Salamat. Sige ate Dina, tamsakan ako. Tara ate Dina tamsakan ako 5 kabuok ate Dina ha. Ayan, unang tamsak. Ayan, baba ng bahay. Makipagdikitan lang po kayo dyan. Sa mga hindi pa kadikit dyan kay Andrian at saka kay ate Dina Divino. Ayan, magdikitan lang po kayo dyan. Ito ate Dina, on the way yung aking pangalawang dikit. Ito po. Pangalawang tamsak pala. Kasi kadikit na to lahat eh. Ayan. Pangalawang tamsak ate. Ito yung pangatlo. Na-play kita kagabi. Salamat ate Dina. May bago ka bang playlist ate Dina? May bago ka bang playlist? Ma'am Dina, done full pack sa primer mo ma'am. Sabi ni Andrian. Ay, Bisaya po ni siya. Bisaya. Parihara mong duha. Si ate Dina, kay naaman ni siya sa Switzerland karon. Ayan, full bag na akong ikatulo ate. Tara, on the way akong ikaupat nga tusok. Hi, Dance Boar. Hi, hello. Ayan, you have now your jacket. Salamat sa patamsak. Welcome, Dexter. Hi. Uy, saan kayo galing? Hi, you have now your jacket. Ayan, Latinian OFW Russia. Mega love shoutout po.
Ayan, Dexter, may love shoutout, Dexter. Thank you so much sa patusok, patamsak. Ay, kulirig. Tagalog, mansad ka host, good. Nahirapan tuloy ako sa kalisod. Pastilan, oy. Ako na lang gitagalog. Pero Bisaya ra ito si Ate Dina, no. Salamat. Thank you po, Dance Board, kuya. Hi. Ayan, baba na po kayo ng jacket. Baba na po kayo ng bahay diyan. At bibigyan ko po kayo ng ayuda, no, sa mga bagong pasok po natin. May paayuda po si host sa inyo. Ito na Ate Dina yung hi Lalabs, Nick, Merga Love shoutout. Thank you so much for coming. Ay, congratulations ang bilis mong tumaas. Ito na Ate Dina yung aking pang-apat na tusok sa iyong primer. Gawin mo kung 1.4. Oy, sige, go. Malapit mo na akong maabutan Malapit mo na akong maabutan. Ayan, go lang, go, push natin yan. Ilan ba yung kulang? Ba't di ka nag-LS kagabi? May ginawa ako kagabi. May project ako kagabi na ginawa dahil kanina yung deadline. Kaya hindi ako nag-LS kagabi. Ito na Ate Dina yung aking panglimang ayuda ay panglimang tamsak. Ayan, mega love shoutout po, 6 million people in the house. Hi sa mga bagong pasok natin dyan. Padikit po kay Nick Fernandez. Padikit po kay Andrian. Ayan, sa mga bagong pasok dyan, wag po kayong aalis. Host ako host, pag-graduate nyo po ako grade 7. Sige, push natin yan kung aabot. Ayan, paalala lang po sa mga bagong pasok, wag munang aalis. Pinangisdaan ako kanina pa di nadagdagan. Wow. Ilang oras lang ba yung yung LS mo kanina? Nagtamsak lang ako kanina kasi may klase ako eh. Hindi ako nakatambay kasi biglang tumawag yung namin, professor. Chareng. Basta may klase kasi ako kanina. Hi po, Kuya Lorski. Mega love shoutout. Thank you so much for your thumbs up, Kuya Lorski. Hi. Welcome sa aking LS. Mega love shoutout. Thank you so much sa pa-thumbs up mo, Kuya. May jacket ka na, Kuya Lorski. Magbaba ka na ng bahay mo dyan. Ayan, Nick. May mga bago tayong pasok. Mauna diha. Ay hara magbuhat og project og deadline na. Alam mo dyan ng mga Pinoy. Alam mo dyan na, basta wap pa deadline, di isa magkarakara. Kung deadline na gani, magkarakara na, halos magkahubo-hubo na sa pagkarakara, no? Kuya Juan, pwede ba magbaba ng primer? Sure na, sure, Kuya Lorski. Tatamsakan natin yan ng 5. Baba, Kuya Lorski, baba. Hi po, Kuya Dexter. Ayan, Nick Fernandez Dan, sabi ni Kuya Dexter. In nature. Shop you in nature. Ayan, patusok ng primer. Sige po, Kuya Lorski, tutusukin po natin yung primer mo. ODW Dexter driving na, sabi ni Nick Fernandez. Ayan, magsuklian lang po, maglablaban kayong lahat dyan. Dance board done, sabi ni Kuya Dexter. Hi, Ate Cordapia, tamsak. Salamat, Ate Cordapia, sa pagpunta. May love shoutout. Thank you so much sa imong tamsak. Thank you so much, Kuya. Ate. Ate Cordapia. Hi, Ate Cordapia. Salamat sa tamsak. Kumain ka na, lalabs. Opo, kakatapos ko lang, lalabs. Kakatapos ko lang kumain. Ayan, pinagpapawisan ako. Ang sarap kasi ng ulam. Ayan, baba po ng bahay, Ate Cordapia. Tumatawa si ate. Pasensya ate, hindi ako nakapunta kanina sa LS mo. Nag-LS ka kanina ate, di ba?
Hindi ako nakapunta, may klase kasi ako kanina, may online class ako. Oy, Andrian, baba ka na ng bahay mo dyan. Makipaglablaban ka na sa ating mga bagong bisita. Patusok po ng primer, sabi ni Kuya Lorski. Ayan, Kuya Lorski. Hi, Samantha. Mega love shoutout po. Thank you so much. Ayan, may ano ka na, may jacket na po. Hi, Ari Samantha. Ito na Kuya Lorski. Ito Kuya Lorski, unang thumbs-up sa primer mo. Nandito ako sa primer mo Kuya, oh, shirtless. Ayan, Dax. Ay, bakit ganito? Thumbs up dan, sabi ni Ate Dina Divino. Ayan, magtamsakan po kayo. Si Ate Dina po, Kuya Lorski, ay may primer din po. Baka naman po, tamsakan nyo rin. Lalabs haba ng harang mo. Sana all, mahaba yung harang, no? Buti pa yung harang mahaba. Eh yung sa'yo, mahaba kaya? Oy, wag nyong skip yung harang ha. Baka naman maawa kayo, wag nyong skip yung harang kasi dagdag na rin yan sa kita natin. Yan lang yung inaasahan natin para makasahod. Andrian Dan, sabi ni Kuya Dexter. Nag-LS ako kanina, nagtanong asan daw dollar sign ko. Sino yung nagtanong, Lalab? Sino yung nagtanong? Ay, buti ka pa may nagtanong sa yung dollar sign. Sayang, palipad na sana yun, no? Oo nga, no, sayang. Ay, baka naman, pwede namang GCash, di ba? Kung walang dollar sign, pwede naman direct to GCash. Pwede ding ipalawan mo yan dahil walang kuskus balungos. Ate Cordapia, thank you so much sa pag-BG-BG, Ate Cordapia. Ayan, tamsakan nyo naman po si host. Baka nakalimutan nyo akong tamsakan dyan, no? Sana all, magharang host. Ate Dina, oy. Practice lang. Ate Dina, practice lang. Dexter Dan, thanks. Sabi niya, Danceboard. Kuya Danceboard, thank you. Dina Divina, tamsak sa primer. Sabi ni Kuya Dexter. Sabi nga niya, sayang naman si Daddy Gray yun. Sobrang bait nun, palipad boy yun, oy. Sayang nga, Nick. Sayang Lalabs, no? Malaki sana yung yung ipapalipad nun. Siguro nasa mga $100. So, ka na, instant ka na, may sweldo sa isang buwan. Hi, Crest of Jimenez. Mega love shout out to you guys. Hi, good evening. How are you to find out? Thank you for coming. Late ako. Hindi ka late, oy. Kakasimula ako lang. Ano ka ba? 13 minutes pa lang ako. Ayan, nagbaba ng bahay si Christoph at si Kuya Danceboard. Baka naman po sa mga hindi kadikit dyan sa kanila. Dikitan lang po, magdikitan at magsuklian. Nasaan na si Kuya... Saan yan? Sino yon? Si Kuya Lorski. Isa pa lang yung natamsa ko sa kanyang primer. Thank you so much Ate Cordapia sa pag-support ate, sa pag-BG-BG dyan. Pwede ka rin mangisda dyan Ate Cordapia. Baka may mga hindi ka pa kadikitan dyan. Ate Cordapia, pwede ka rin magbaba ng bahay mo ate. Ayan, magsisimula na po akong mamigay ng ayuda sa mga bagong pasok, no? Ayan, present lang, present, type present. At itaas ang inyong mga kamay sa mga bagong pasok dyan. Ay, hindi pala kamay, yung mga paa. Itaas yung mga paa at iwagayway. Iwagayway nyo ang inyong mga paa para mamigyan ng ayuda. Oh, may pa-community pantry tayo ngayon. May pa-community pantry si host. Sino ba yung unang pumasok kanina? Sino yung unang pumasok? Teka lang. Si Kuya Danceboard. Si Kuya Danceboard. Hi Kuya Danceboard. Kasunod si Dexter. Ayan, si Kuya Danceboard yung uunahin ko. Hi Kuya. Kuya Danceboard, may love shoutout po. Nandyan ka pa ba Kuya? Ako host, biro lang. Ayan, susunod din kita Ate Samantha pagkatapos kay Kuya Dexter. Ayan, wag po muna kayong aalis bigla. Baka bigla kayong mawala. Nako, sayang naman yung 5 ayuda ko.
Ayan, sayang po yung mga bagong pasok dahil bibigyan ko po ng 5 ayuda kapag hindi po kayo aalis. Pero kung aalis kayo, magpaalam muna kayo guys. Ate Cordapia, thank you so much ate sa pag-BG-BG, pag-suporta. Nasaan na si Kuya Dancebore? Nawala na si Kuya. Kuya Dancebore, are you still there? Hello, hello, hello. Ay, dikitan nyo rin ako guys. Dikitan nyo na rin ako pag hindi nyo pa ako kadikit ha. Ayan, Kuya Dancebore. Nandyan ka pa, Kuya. On the way na yung 5 ayuda ko sa iyo, 5 community pantry. Ayan, dikitan nyo rin po si Ate Dina Divino. Samantha Dan, sabi ni Kuya Dancebore. Ayan, Kuya Dancebore, ito na Kuya, huwag ka po munang aalis dahil didikitan kita ng 5. Bibigyan kita ng 5, Kuya Dancebore. At sunod ni Kuya Dancebore ay si Dexter. Okay, Dexter na po ang sunod. Oy, ano na pala to si Kuya Dancebore? Oh, may harang-harang na. May harang ka na pala Kuya Dancebore. Ayan, visiting Tiwis River in Kanangay, Inupakan, Leyte. Nandito ako sa bahay mo Kuya Dancebore ha. 5 po yung ididikit ko sa inyo Kuya Dancebore. Wag po kayong aalis. Salamat. Thank you din po Kuya Dancebore. Ito yung unang dikit sa inyo Kuya Dancebore. Manonood po ako ng 2 minutes bago ako magdikit kalembang Kuya. Ayan, hindi na po ako magbabakas Kuya Dancebore. 1.35 yung bahay ni Kuya Dancebore. Mas malaki pa yung bahay ko sa kay Kuya Dancebore pero muni na siya. Sana all oy. Ate Cordapia, shoutout ate. Ayan, nagbaba ng bahay si Samantha. Dikit kalembang all guys. Watch bell all po tayo. Host pa ayuda po. Opo ate Samantha, ikaw po yung pangatlo po na ayudahan ni host. Huwag ka po munang aalis ate Samantha ha. Madali lang po ito ate, madali lang po. Thank you host, thank you po ate. Andito ako Kuya Dancebore. Ayan, nanonood ako Kuya Dancebore. Ito yung unang dikit sa iyo Kuya Dancebore. Ayan, full pack po Kuya Dancebore sa unang dikit. Ayan, on the way po yung pangalawang dikit Kuya Dancebore. Dikitan nyo rin ako guys sa mga hindi ka dikit dyan. Dikitan nyo rin po si host. Baka naman po ikalembang nyo. Kuya Dexter, kayo na po ang isusunod ko Kuya Dexter. Wag po kayong mawawala. Sayang po yung 5 ayuda. Christoph Jimenez, hi! Makipagdikitan ka dyan Christoph. Malapit na yung Grand LS mo. Hi host, welcome to my life. Sana all. Kuya Argamon, hi. Hi kuya, ang kuya kong cute ang mata. Ang kuya kong pogi. Hi Kuya Argamon, makipagdikitan ka na dyan kuya. Marami tayong bagong pasok, baka hindi mo pa sila kadikit. Ayan, buhay pa host. Eto na, on the way na kay Kuya Dancebore yung aking pangalawa. Kuya Dancebore, ito yung pangalawa. Hi Montefirio Official. Ay, kanina ko lang to na isda.
Kanina or kahapon? Hello! Hello Kuya Montefrio, Montefrio official. Ayan, may jacket na po kayo Kuya Montefrio. Mega love shoutout, patamsak lang po kay host at padikit. Ayan o, kung hindi nyo pa ako kadikit Kuya. Thank you, thank you din po Kuya Montefrio. Montefreo, ayan. Saan ba tayo makakuha ng music na kagaya ng gamit mo ngayon? Ay, ano lang kuya, nag-download lang po ako sa sa application. And wait lang, tignan ko kung anong application to. Yung application po na ginamit ko kuya ay yung free music. Ayan po kuya. Kuya Dancebore, doon po ako nag-download sa free music na application. Nag-search lang po ako ng no CPR. No CPR music. Ayan, ganyan lang po kuya. Ayan, nagbaba pa ng bahay si Ate Samantha. Sa mga hindi kadikit po dyan, dikitan nyo rin po. Ayan, ako ng music, di pa muni. Pag muni ka, maningil yan ng CPR. Oo nga kuya. Oo nga. Hi, God loves all. Mega love shoutout po. Oo nga kuya, totoo yung sinasabi mo. Hindi pa ako monetize. Tapos yung mga yung mga music na ginamit ko, yun yung nasa statistic pag ni-review ko, yung lalabas ay wala siyang copyright claim. Ayan, pero pag sa monetize, bakit may lalabas ng copyright claim? Ayan, dikitan mo ako host. Sige, wag pong aalis sa mga bagong pasok dahil lahat po kayo may ayuda ni host. Lahat po kayo may ayuda. Ayan, full pack na Kuya Dancebore yung aking pangalawa. On the way yung pangatlo kong ayuda. Ayan, Kuya Dancebore, hindi na po ako nagbabakas kuya. Madalian lang po to, madalian lang po. Ayan, mag-love shoutout sa ating mga bagong pasok dyan. Welcome po sa LS ni host. Thank you so much sa inyong pagpasok-pasok, no? Eto na, on the way na, Kuya Dancebore. Saan na yung bahay mo, kuya? Eto. Baba ka ulit ng bahay mo, Kuya Dancebore. Hindi ko na makita. Ayan. Nandito, on the way na, kuya. Ito yung pangatlo ko, Kuya Dancebore. Nandito ulit ako. Manood ulit ako ng 2 minutes, kuya. Bago ako magdikit kalembang. Ayan, nagbaba po ng bahay si Kuya Montefrio official. Sa mga hindi kadikit po dyan kay Kuya Montefrio, baka naman po dikitan po natin. Salamat host, stay connected. Thank you so much kuya. Ayan, Ate Samantha, bibigyan din po kita ate ha. Huwag ka lang pong mawawala ate. Kuya Dexter, full pack dikitan with bakas for legit friends only. No to budol, sabi ni Kuya Argamon. Litinian, dan dikit, sabi ni Kuya Dexter. Hi, Litinian, dan daw po sa inyo si Kuya Dexter. Ako na ba na? Dili pa ate. Hi Ate Christy, mega love shoutout po. Thank you so much Ate Christy. Patamsak lang kay host Ate Christy. Ate W Dexter, sabi ni God love all. Ate Christy, kamusta ang trabaho Ate Christy? Mega love shoutout Ate Christy. Wala akong LS kagabi Ate Christy. Kasi marami akong projects, marami akong activities na ginawa dahil kanina po yung deadline. Kanina yung deadline. Kung kailan pa yung deadline, saka pa gumagawa ng project. Kaya kagabi wala po akong LS. 745 Dexter, bell all po sa'yo para di malagas. Thank you so much Ari Samantha. Ayan, full pack na Kuya Dancebore yung aking pangatlong ayuda. Ito na yung aking pang-apat na ayuda. Kuya Dancebore, Kuya Dancebore.
Eto na, on the way yung aking pangatlong ayuda para kay Kuya Danceboard, no. Sa mga hindi din po kadikit sa akin, baka naman po maawa maluoy, dikitan nyo rin po ako, guys. At i-bell all nyo na rin, no? I-bell all nyo na rin ako. Eto na. May harang-harang Kuya Danceboard, oh, may harang-harang. Sana all, no, may harang-harang na. Ayan, oh, wala ka nga, hinanap kita kagabi, host. Ay, nako, Ate Karistik. Ayan, 67 thumbs up, host. Thank you so much, Kuya Argamon. Ayan, love, love, love. Samantha, thank you po, sabi ni Kuya Dexter. Danceboard dan, paharang sa'yo, sir. Stay connected. Okay lang ako, host. Work pa ako, di pa rest. Ay, pahuway-huway, pudra ate, oy. Ayan, nagbaba ng bahay si Kuya Dexter at si Kuya Montefrio. Ito yung pang-apat, Kuya Danceboard, o ito yung pang-apat na dikit, pang-apat na ayuda. Dan Dexter, sabi ni God loves all. Ayan, God love Dan po, sabi ni Kuya Dexter. Montefrio Official ODW, sabi ni Kuya Argamon. Ayan guys, suklian nyo po ng legit si Kuya Argamon kasi legit po siyang nakikipagdikitan. Ayan, ang maging legit lang po tayo dito sa LS po ni host. Yan, dahil pareho po tayo ng gusto sa buhay. Pareho lang po tayong naghahanap ng mga legit na magdidikit sa atin. Kaya lang po, dapat maging legit din po tayong lahat. Krusty Dan po, Krusty 77 po, sabi ni Montefrio Official. Thank you, thank you. Ayan, fallback na yung pangalawang dikit para kay Kuya Danceboard. On the way yung aking panglimang dikit. Panglimang ayuda para kay Kuya Danceboard. Thanks po, sukli ako maya work pa kasi, sabi ni ate. Ayan, Kuya Danceboard, on the way yung aking panglimang ayuda. Ayan, Kuya Danceboard, o hindi pa yan kadikit Kuya, o ito yung panglima Kuya. ODW Krusty, sabi ni God loves all. Montefrio Dan, sabi ni Ate Krusty Guzon. Argamon bahay, sabi ni Montefrio. Kuya Argamon, baba ng bahay. Ayan, nagbaba ng bahay si Kuya Argamon. Full pack dikitan daw po sa mga legit dyan. Krusty Dan, sabi ni Kuya Dexter. Asa na banana ko, host? Hindi pa namumunga, ate. Saglit lang, ate, saglit lang. Ay, oy, nagbaak agad ng bahay si Ate May. Hoy, Ate May, tamsakan mo muna ako bago ka magbaba ng bahay mo dyan. Nagbaba ka agad ng bahay, hindi mo pa ako tinamsakan ah. Kamusta naman yung pagligo-ligo natin dyan, no? Kamusta? Ha? Hindi, kay war ka na lumos. Kabaluro, day ka mo langoy. Dan Krusty Guzon, sabi ni God loves all. Kuya Dexter, pababa ng bahay, Kuya Dexter. Ikaw na po ang isusunod ko, Kuya Dexter. Bahay mo 69 ha, pang 70 ako, uy. Oo nga, hindi ko nakita eh.
Ayan, naging 70 na yung tamsak. Hala, buyag tawod ka. Argamon 552 sabi ni Montefrio Official. Ayan, Kuya Dexter, nandito na. Wait lang, Kuya Dexter. Ayan, Kuya Dancebor, polpak na yung panglima. Ayan, nanood ako hanggang 2 minutes, Kuya Dancebor. On the way ako kay Kuya Dexter. Kuya Dexter. Eto. Hoy. Ayan, Kuya Dexter. You have 745. 745 na banana. 745 na thumbs up. 745 na subscribers. Ayan, mukbang pinya na naman ni Boy Pandak. Kalami sa pinya ba, oy. OTW Montefrio sabi ni God loves all. Hi, naka grade 4 na co-host. Wow. Congratulations. Congratulations and celebration. Congrats, Anime. You are now a monetized channel. You are now a certified vlogger. Ayan, mukbang ni Dexter. Kuya Dexter, bakit ang sarap ng mukbang mo? Ang sarap ng pinya, oh. Ayan, manonood ako, Kuya Dexter, hanggang 2 minutes. Salamat, sabi ni Kuya Montefrio. Why, congrats, oy, gilagasan. Hala, gilagasan. Kapilay na tangtang sa mga ate may. Ako lagi ko nalagasan karon ay. Ang nalagas bitaw na ako ate kay isar ka buok. Lagi, isar ka buok bitaw. Wala ko kabalo kung ano. Or basin unya, paning kadlawon. 10, yati ay, magali kay 10 ra. Wa gyud gi 20. Himala lagi na si Lulo karon nimo kay medyo gamay-gamay na lang ang gikuha. 427 becomes 417. Okay pa, laban gyapon at least wa ka natagak sa grade 3. Laban gyapon natin may kay may na lang wa ra ka natagak, wa ra ka ning balik sa grade 3. Kuya Dexter, full pack yung aking unang dikit. On the way yung mga pangalawang dikit. Ako po host 60. Uy, grabe naman ang dami naman yung 60, oy. Heart of Russia, mega love shoutout ate. Hi. Thank you so much sa patamsak-tamsak ate. Heart of Russia, mega love shoutout ate. Welcome. Dile yo alergia. Mile. Ayan, Dexter, Kuya Dexter, baba ulit ng bahay, baba, nawala, hindi ko na makita. Samantha 368, sabi ni Montefrio Official. Ayan, nandito na ako, Kuya Dexter, yung aking pangalawang dikit. Nandito ulit ako sa mukbang mo. Nagbaba ng bahay si Ate Samantha. Ikaw na ang isusunod ko dito, Ate Samantha, kay Dexter. Huwag ka pong mawawala, Ate Samantha. Ayan, salamat Dan, sabi ni Montefrio. Montefrio, dami jud tuwad kanina pa lang na notice na anay nagtuwad. Wa patawad ni sila. Ay, may patawad? Ay, kinsa may nagituwaran. Ayan, Montefrio, OTW na po, sabi ni Samantha. Samantha Dan, sabi ni Kuya Montefrio. Ayan, sunod po ni Ate Samantha ay si Kuya Montefrio, yung aking bibigyan na ayuda. Sa mga bagong pasok dyan, wag po kayong mag-alala guys. Dahil kayo pong lahat ay bibigyan po ng ayuda ni host. Iyang taler. Ay, ginoo ka. Iyang taler. Ay, naonsar. Gudang taler na ay. Samantha 367, kanina pa sukli po, sabi ni Kuya Argamon. Heart of Russia, Dan, sabi ni Kuya Dexter. OTW Dance Board, sabi ni God loves all. Ayan, magdikitan, baba ng bahay at magsuklian lang po tayong lahat, guys. Taray, ang kate, ay.
Lonely is the night, lagi karon host. Kapoy man pang nawong nato. Unsa bay lonely oy? Pero tay lonely ha. Ay Ginoo ko ate oy, pait kay ning dagan tag huna-huna no. Kadaghan mo gud huna-huna. Gasaksak sinagol ning nas kong ulo, lamit ang tangon. Ginoo ko. May apatan daan sabi ni Kuya Montefrio official. Stay connected guys, sabi ni Kuya Montefrio. Guys, love ko ninyo diha maluoy. Ayaw tawon, ayaw jud na ninyo glablaba si Ate May. OTW May Ataran sabi ni Kuya Argamon. Oy, hindi pa ba kayo kadikit Ate May ni Kuya Argamon? Ang tagal na niya dito sa LS ko, ang kayong dalawa, ang tagal niyo na simula noong unang panahon. Simula nung kakaumpisa ko pa lang mag-LS, nandito na kayo, pero bakit hindi pa kayo nagkadikitan? Nako. Full pack yung aking pangalawa para kay Dexter, on the way ang pangatlo. Ayan, malapit na ako kay Ate Samantha. Malapit na ako kay Ate Samantha. Ayan, pagkatapos kay Ate Samantha, si Kuya... Sino yung isusunod ko? Si Kuya Montefrio. Hi, MJ Fernando. Mega love shoutout po. Hi, paniraan ang moment. Unsay uti. Hoy, Kuya Juan. Wala na ako gidayon, Ate May. Kay kabalo na ka... confidential no. Confidential kung bata karata diri gyawet. Nabiya ta social media no, Ginoo ko. Dapat kabalo ta sa mga do's and don'ts. Host, ask lang. Unsa po? Ano po 'yun? Ate, Kuya MJ Fernando. May aparan dati hindi kayo dan tamsak sabi ni Kuya Argamon. Baka makatulong po kayo. Ano po 'yun? Hoy, wag ganon. Oy, late na kaayo ako sa LS mo, no? Di manggod. Sagad mo siya, eh. Ayan, paano to ayusin, host? Ano po yung problema natin dyan, MJ? MJ din kasi ako, no? Host, penging banana. Ikaw na isusunod ko, ate. Ikaw na nga isusunod ko, Ate Samantha. Wag ka lang siyang mawawala. Wait lang, hinahanap ko pa yung bahay ni Kuya Dexter. Hindi ko pa mahanap. Kanina ko pa. Ito na pala. Ayan. Karon pa ka host, hi. Pagkasirita jud ani niya, oy. Ginoo ko. Ito na yung pangatlong ayuda para kay Dexter. Ayan, check mo host kasi di makalembang ang isang channel namin host, ha? Banana oy, napas punuan. Samantha, pasukli na lang po kay Kuya Argamon. Ayan, Ate Samantha, suklian mo muna diyang mga nandikit sa iyo. Dahil huwag kang mag-alala, ikaw na isusunod ko dito. Ikaw na isusunod ko kay Dexter. Pagkatapos kay Dexter, si Kuya Montefrio naman. Yung binaba ko host, pa-check po. Wait lang kuya, may dinidikitan pa po ako pero i-check natin yan. Full back dikitan with bakas sabi ni Kuya Argamon. Sa mga legit po yan, dikitan nyo po si Kuya Argamon dahil legit po ang kanyang sukle. Ate Cordapia, mega love shoutout Ate Cordapia. Kung nandyan ka pa ate, salamat sa pag-BG. Ang sarap naman ito ay Dexter, ang sarap ng pinya. Matamis ba to? Maalat? Matamis? Hello. Hi. Samantha, dance sa'yo. Sabi niya, Kuya Dance Boar. Okay, Samantha, makipagdikitan ka naman dyan, Ate Samantha. Ayan, Dance Boar ODW na po, sabi ni Samantha. Ayan. Si Kuya Argamon din po, Ate Samantha, dikitan nyo. Suklian nyo po. Dito pa rin. Opo, wait lang. Kayo po, check po natin yung bahay. Ito na, pull back na Kuya Dexter yung aking pangalawang dikit. On the way yung pangalawa. Yung pangatlo pala.
Tingnan mo, nabubulol na ako. Ito yung pang-apat. On the way yung pang-apat. Ayan, wag po kayong mawawala kaagad. Dance bar pang 13 ako sa'yo, kuya. Love. Talaga? 13 pa? Sagad, may siya, oy. Kung kuya dance boy, nga daghan na kay siya kuan. Nagali na siya kuan. Pang 13 tamsak. Kana ba mag-gimen? Pang 13 tamsak, ate may. Sabi ako, pang 13 na dikit. Kay kuya Juan sa tanong. Hi, Ate Ami! Mega love shoutout, Ate Ami! Ate Ami, hi! TikTok dance show! Ansa man to, ay? Nawala. Ayan, Ate Ami. Thank you, Ate Ami, sa pagpasok. Mega love shoutout, Ate Ami. Hi! Saglit, may pa-prizes doon. Sige po, ate. Sige po. 1.36 DI channel niya. Kita na ko. 13. Tanawar ra. Mauna na. Nauna sa naman imong mata, ate May. Murag lahi naman ang pananaw, ana. Unsa naman ang mata, ha? Basi mag-ilis nagmata sa kabaw. Unsa man na imong mata, oy, plastic. Ate May, tarungar, guday mong pananaw diha. Arga mo dan legit full pack sa'yo pasukli naman, sabi ni Kuya Dancebor. Sorry, Kuya. Mura, nalibat na ka. Murag lahi na jud na imong pananaw ay. Murag mao na jud na resulta sa mga tambal nga imong gipang-inom, no? Ate MC Carlos Official, hi, ate. Thank you so much sa patamsak mo dyan, ate. Ayan, Mark, makikisuyo si ate. Wag. Ano po yun, ate? Baba ka ng primer mo, ate. May primer ka ba ngayon? Ate MC, baba mo yung primer mo kung meron. Kasi tatamsakan natin yan. Lahi man good. Akong gitanaw, oy. Agoy, pastilan. Ganong lahi man imong natanawan, oy. Ate, ayan. OTW Dance Board, sabi ni Kuya Argamon. Ate MC, ano po yung ipapasuyo mo sa akin, ate? Baba ka po ng ate, primer. Kung meron kang primer, ate MC. Eto na, Dexter. Ay, munti ko nang nakalimutan. Ayan, naka 3 minutes na ako sa'yo. Eto, full pack, yung aking pang-apat. On the way yung pang-5 para kay Dexter. Ayan na, ate Samantha. Mag-ready na si ate Samantha dyan. Kung nandyan ka pa, ate Samantha, mag-ready ka na because you are the next top model. Hoy, host! Patamsak, tapos one message, MCC, salamat. Sige, ate, ipipin natin yan, ha. Ate, ipipin natin yan. Ipipin ko yan, ate, ha. Saglit lang po, ate. Wait lang. Balikan kita, Dexter, ha. May ipipin lang po ako, Dexter. Asan Gcash mo? Hoy! Kuya Juan. Ano ba yan, ate MC? Oy, mahadlok mo sa dana. Ayan po, pasuyo po sa nakapin, guys. Pasuyo sa nakapin. Magtamsak po tayo, mag-iwan ng bakas at magdikit po sa mga hindi kadikit sa nakapin, guys. Please po, please. Pasuyo po. Sa mga bagong pasok na dinikitan po ni host ng 5, pasuyo po sa nakapin. Mag-iwan po ng bakas at sa huli ng bakas, lagyan niyo po ng Marcosina or Marcos. Message mo si ate mo, friend mo si Emanes Vlog. Hoy ate, hindi mo yata ako kilala. Jowa ito ni Emanes Vlog. Ate MC, jowa po ako ni Emanes Vlog.
Message mo si ate. Hindi mo ba ako kilala, ate, oy? Ate MC, parang hindi mo ko kilala. Sa kanya ko na lang ibigay. Nandyan si ate, oh. Ayan guys, pasuyo po sa nakapin. Ayan, Samantha, ikaw na isusunod ko. Ayan, ate Samantha, ikaw na po isusunod ko. Ate MC. Oh, ayun ate, nakita nyo na. Sabi ko na nga ba eh. Kawa. Pareho ba kami ng mukha, ate? Siya kasi yung aking long lost brother. Ay, Dexter, sana yung bahay mo. Ito yung panglima, sana. Wait lang. Hanapin ko yung ano. Ate MC, tamsakan ko yan ng 5, ate MC, yung ano mo, framer mo, ate. Oh, ito na, Dexter, full pack yung aking panglima sa'yo. Ayan. Ayan, Dexter, pakisuyo naman sa nakapin, Dexter. Mag-iwan lang ng bakas. Sa friend ko yan. Sa friend mo pala to, ate. Mag-iwan po kayo ng MCC or Marcos. Or mag-iwan po kayo ng MCC dyan sa nakapin, guys. Please po, pasuyo. Sa mga bagong pasok po na binigyan ng ayuda ni host, baka naman po, nagsusukli yan, legit yan. Kilala ko po yan si Ate MC Carlos, nagsusukli po sa mga nagdidikit dyan sa nakapin. Sino na ba yun? Oh, Ate Samantha, wait lang Ate Samantha, ikaw na isusunod. Sige Ate MC, bigyan ko rin to ng 5 Ate MC kasi kaibigan mo to. Ate MC, bigyan ko rin to ng 5 ayuda. Ayan sa mga bagong pasok diyan, wag niyo pong iwan si host, wag po kayong mawawala kasi sayang po yung 5 ayuda sa inyo. Kagigising ko lang. May work ka ngayon, Ate MC? Good morning John kay Ate MC. Oy, ate. God bless and take care always. Ito na Ate Samantha yung hinihintay mong banana. 373. Tapos madadagdagan to ng 5, magiging 378 na to sa akin. Di ba? Ayan, wag kang mawawala, Kuya Montefrio. Ikaw po isusunod ko dito kay Ate Samantha. Huwag kang mag-alala, Ate MC. Bibigyan ko po ito ng 5 ang kaibigan mo, Ate MC, ha. Diyan lang po yan, nakapin lang po yan, ate. God bless sa inyo dalawa. Thank you so much, ate. Host, may 2 pa ako banana. Tusok ko sa'yo. Oy, thank you so much, kuya. Salamat sa pagtusok-tusok mo dyan sa dalawa mong banana. Love you both. Salamat sa inyo, dahil sa inyo baka graduate na ako 3K. Thank you din po, Ate MC. Full pack yung unang dikit para kay Ate Samantha. On the way yung aking pangalawang ayuda. Ate Samantha, nandyan ka pa ba? Itaas mo yung paa mo, Ate Samantha. Taas mo yung paa, iwagayway mo. Padikit sa nakapin, guys. Huwag niyo pong kalimutan yung nakapin sa mga binigyan po ng ayuda ni host. Baka naman po pasuyo, maluoy maawa. Sa nakapin po tayo, guys, sa nakapin. Ayan, iwan lang po kayo sa bakas nyo, maglagay ng MCC po. Sa mga di pa nakasuklian, baka naman po, sabi ni Samantha. Heart of Russia, nagbaba ng bahay. Ito na, Samantha, on the way yung pangalawang ayuda. Cooking experiment, papaya with giniling. Oy, sarap nito.
Ay, sarap nito ate. Ate Samantha, ang sarap nito. Papaya with giniling. Iba talaga kapag ano, gulay yung ulam. Thank you so much po sa inyong mga patamsak dyan. Thank you so much sa ating mga bagong pasok. Sarap po niyan, host. Oo nga, Ate Samantha, masarap talaga to. Ako nga nagluluto ako ng papaya, pero yung sinasahog ko po is yung yung sardinas. Ayan, Samantha Pasukles, sabi ni Kuya Argamon. Yan, OTW na po, sabi ni Ate Samantha. Nag-love shoutout Kuya Argamon, kamusta po? Oy, nakita kita kanina Kuya Argamon sa ibang lapagan. Akala ko may work ka kanina. Ano ba yung time diyan ngayon Kuya Argamon? Ayan, full pack yung aking pangalawang dikit para kay Ate Samantha. On the way po yung pangatlo. Ayan, pangatlong ayuda para sa iyo, Kuya Nahinoon, ginoo ko. Ate Samantha, hi Dexter. Hello. Maraming salamat sa pagpasok mo diyan sa iyong main channel. Thank you so much sa patamsak mo diyan, Dexter. Ayan, mega love shoutout M&S Vlog sa ni Kuya Dance Boar. Argamon Dan Dolol po, sabi ni Ate Samantha. Ito na Ate Samantha, ang aking pangatlong ayuda para sa iyo ngayong gabi. O diba naka 378 ka na, hindi ko pa nadikit yung aking 5, hindi ko pa lahat nadikit, naka 378 ka na ate. Ayan, dikit kalembang all guys, sabi ni Ate Samantha. Thank you so much Dex. Oy, thank you so much Dexter sa pagpasok mo dito sa iyong mga alagad. Baka naman pasuyo din po sa nakapin guys. Maawa po kayo sa nakapin. Kahit isa lang po yung ayuda na bibigay nyo dyan, malaking tulong na po. Magtulungan lang po tayong lahat guys. Ayan, pakisuyo po sa nakapin. Pasuyo po sa nakapin. Baka naman po dikitan at tamsakan po. Huwag po kalimutan maglagay ng hashtag or yung sa bakas nyo lagyan ng MCC. Ayan, tumatalon kasi ako sa kabilya ng hihingi din ng Kaya pala, Dan Heart of Russia, thank you. Oy, bakit ka tumatalon Ate Samantha? Baka maano ka dyan, baka mapilay ka dyan. O baka naman maano ka. Anong tawag sa Tagalog nito? I don't know. Baka masabit o ganyan. Baka masabit ka sa baka masabit ka sa may alambre. O baka naman masabit ka sa puno ng papaya. Huwag kang tumalon. Next time ate, huwag kang tumalon. Putulin mo na lang yung papaya. Ayan, fallback na yung pangatlo, on the way yung pang-apat kay Ate Samantha. Pang-apat na ayuda po. Sa mga bago po dyan, isang paalala lang po sa host, huwag munang aalis, huwag munang mawawala para po mabigyan ng ayuda. Pasuyo na din po sa nakapin. Hi, Kuya Montefrio, ikaw na isusunod ko kuya. Ayan, Ate May, Apatan, nagbaba po ng bahay. Pasuyo dyan kay May Apatan, baba ng bahay siya. Ayan, nandito na ako sa bahay mo, Ate Samantha ha. Salamat host. Thank you din po Kuya Montefrio sa iyong pabiji at pagtambay dyan. Ikaw na po isusunod ko kuya. Mag-LS ako soon, mamigay ako 20 bananas. Ganyan dapat no. Ganyan dapat. So dapat
gumawa ka na ng mga alagad mo dyan. Para naman may maibigay ka sa yung mga bagong pasok na bisita. May stock ako. Wow, sana all. Sana all, Kuya Montefirio, may stock. Baka naman isugod mo na rin yan dito sa akin. Baka naman, no, magpalitan tayo ng mga alagad. Bigyan mo ako, bigyan din kita. 35, boy, grabe ang dami. Grabe naman yan, Kuya Montefirio, ha. Ang dami mo yata ang alagad dyan. Baka naman kahit yung 5 lang. Idikit mo naman yan yung 5 sa akin. May marathon ako ngayon. Pasok na lang po, sabi ni Ate Samantha. Salitan po ng alagad, guys. O, diba ganyan, para makarami tayo, masalitan po tayo ng magpalitan po tayo ng mga alagad. Ito na, full pack natin, Samantha, ang aking pang-4. On the way yung pang-5 ayuda. Tignan mo na, Ate Samantha, kung ilan na yung nadagdag sa'yo ngayon. Ayan, may marathon ako sa premiere. Kaya pala. Ay, nako. Ayan, pasuyo po sa nakapin, guys. Pasuyo po, baka naman po kahit iisa lang po kayo, guys. Please, maawa, maluoy. Huwag niyo pong kalimutan maglagay ng MCC. Ayan, Heart of Russia. Mega love shoutout po, ate. Thank you, host. Thank you din. Ito pa, nanonood pa ako sa pang-5 po. Pang-5. Ay, mega love shoutout, Kuya Jolias. Ayan, thank you so much, Kuya Jolias, sa pagpasok. Ayan, mega love shoutout, Kuya Jolias. Hi. Ayan, malaking tulong na yan, 2. O, diba? Malaking tulong na talaga yan. Salamat, host. Dikitan kita pag wala akong marathon. Okay lang po, kuya. Huwag kang mag-alala dahil ididikit ko rin sa'yo tong aking mga alagad ngayon. Pog na host, oy. Ay. Ay, ginoo ko nga mo makong patulugon og sayo. Imbes wala hinoy klase ugma kay Sabado, imo na kong patulugon og sayo. Hi daw, ate. Ate Heart of Russia, shoutout po sa mini MNS. Guys, wag po natin sayangin ang chance na magkaroon ng legit friends na manood ng future video uploads natin. Di ikakaunlad ng buhay ang pagbubudol, mag-reflect sa face pagbudol. Yes. 10/10. Oh, diba? 10/10 yung sinabi ni Kuya Argamon. Kasi naman talaga walang manunood sa'yo kung hindi naman legit yung nagdidikit. Kung hindi naman legit yung dinidikitan mo. Ayan, dapat din legit po tayong magsukli, legit din po tayong magdikit. Ganun lang po kasi parang wala na rin tayong diyan, kaibigan kapag dikit lang tayo ng dikit, hindi po sila nanonood sa atin. Paano tayo sisikat? 'Di ba? 'Di ba lahat tayo nangangarap na sumikat? Magkaroon ng 100,000 subscribers hanggang umabot sa 1 million. Ayan na, full pack na ating samantang aking 5 ayuda sa iyo ngayong gabi. Sino na isusunod ko? Isusunod ko na nasaan na yon? Nasaan na yon? Si Kuya Montefrio. Ayan, baba ng bahay, Kuya Montefrio, baba ka na, bilis. Bilis. Ayan, Kuya Dancebor, pasuyo po Kuya Dancebor. Baka naman po Kuya, nakikisuyo po ako Kuya sa inyo. Padikit po sa nakapin Kuya Dancebor. Kahit isa lang Kuya Dancebor, please. Ayan na, Kuya Montefrio, on the way sa bahay mo. Ay, baka hindi mo ko kadikit Kuya Montefrio, ha? Oy, 117 pa lang tong bahay mo. May primer ka in 3 days.
Kadikit na yung isa kong alagad. So, dadagdagan ko na lang ng 4. Hi, wifey! Ay, sama di habi. Tapos na, bago pa lang sa nakapin. Thank you po, Kuya Densbor. Ayan, pasuyo din po, Kuya Dexter. Kung nandyan ka pa, Kuya Dexter, baka naman po bigyan mo ng isa, kahit isa lang po. Kuya Dexter, kahit isa lang pong dikit at tamsak dyan sa nakapin. Ayan, balakan kit... Ha? Ano? Balikan kita, host. May marathon lang kasi ako ngayon. Okay, okay. Agoy, ginamonitor ni wifey. Puyo dia, host. Oy, tog sa'yo. Oy, di matugog sa'yo, koy. Ate may kay Sabado ugma. Sunday, free ko. Ayan, sa Sunday may LS pa rin ako sa gabi. Tuwing gabi po yung LS ko, 9:30 Pilipinas time po. Ayan, sisikat as budol sa mga LS. Tulad nung isang batang budol, sikat sa lahat ng LS. Huwag po natin sirain ang sarili nating pangalan. Oo nga naman, Kuya Argamon. Alam mo, Kuya Argamon, ang daming budol na mga nagdidikit na nakatagpo ko. Ayon, sikat nga sila kasi hindi sila nagbabalik, hindi sila nagsusukli. Ayan, kahit sa ang lapagan, kilala sila. Huwag nyo nang dikitan yan kasi hindi naman nagsusukli yan. Keso ganito, keso ganyan, ganyan. O, so diba, maraming nakakilala sa kanila. Pero sa tingin ko, wala naman talagang nanonood sa video niya. Kung ganyan yung attitude, diba? Send regards sa wifey. Pastilan. Hala, na strong na Kuya Argamon. Sorry, idikit na kita la. Legit po ako. Huwag kang ganyan. Ayan. Mega love shoutout po, 11 million people in the house. Ayan, on the way yung aking pangalawang dikit sa'yo, Kuya Montefrio. Ayan, dikit kalembang yung ginagawa ko, Kuya Montefrio, Dikit kalembang po. On the way yung aking pangatlong dikit. Dikit at tamsak, kalembang sa primer mo. Baka naman po, pasuyo po sa nakapin, guys. Pasuyo po, please. Kahit isa lang po yung ididikit nyo dyan, okay na po. Huwag lang pong kalimutan na mag-iwan ng bakas. Lagyan nyo ng MCC. Ayan, thank you, host. Thank you din po, Kuya Montefrio. Ayan, ito na yung pang-4. Nagbaba ng bahay si Kuya Dexter. Ayan, pang 119 ako sa'yo, sabi ni May Apatan, Montefrio. Nakikita nyo ba tong tamang pagpapadikit? Nakikita nyo ba tong tama? Ano ba yan, Ate Samantha? O, hindi ko naintindihan. Ito na, pang-4 para kay pang-4 na ayuda para kay Montefrio Official. Ayan, on the way yung pang-5 ayuda para kay Montefrio. May apatan dating dikit, nagpalit ka lang pala photo. Oo nga, Kuya Argamon, kaya nga sabi ko sa kanya nung isang LS ko nung nakaraang araw, sabi ko, bakit ngayon ko lang napansin na nag-change ka pala ng profile. Nag-change pala siya ng profile, nung isang araw ko lang napansin. On the way na kay Kuya Montefrio ang aking pang-5 ayuda. Oh, ayan na, full pack na Kuya Montefrio. Oh, ayan na, full pack na. May love shoutout po sa ating 4 million people in the house. Ayan, guys, please, padikit po sa nakapin. Baka naman po, maawa kayo dyan sa nakapin. Chef Julius TV, mega love, shout out sa amin ni Kuya Argamon. Ako din host, Pinge. Sige po MJ Fernando, baba po, baba ulit.
Oo, Kuya Argamon, siya rama ay wala ilise. Pagkalable. Dili na maayo ate May ha. Di na maayo. Eto na MJ Fernando. 189. Wag ka pong mawawala ate MJ. Ayan po, Chucky's Vlog. Wag ka pong mawawala ate, didikit ko po yung 5 ko sa inyo. Wag po kayong mawawala dyan at pasuyo po sa nakapin ate MJ. Baka naman po sa nakapin, kahit isang dikit lang po ate MJ, please. Ayan, bigyan kita ng 5 ayuda ate MJ, dikitan nyo po yung nakapin. Ayan, na-solve ko na host. Ayan eh. Ate MJ, please po sa nakapin ate MJ. Ayan. Koreano, gwapo man di ay ni Kuya Argamon ay back in a man. Ay, ginoo ko. Ate May ay nalagpagdahom. Matara na nimo. Imurang mata ang kuan ana, daot. Tumong mata ang daot. Dili daw na siya Koreano oy. Maluoy na lang ta. Dili lagi na siya Koreano, ate May. Kay matod pa niya 100% Pinoy daw siya. Kunya ginana iyang panit, ginana iyang mata, ginana siya kaputi, nya Pinoy. Unsa ko uwat. Dagara kami ni host. Thank you so much MJ Fernando. Dirty minded man ka host. Koreano magud siya iyang mata. Oy, matar di ay atong basihan nga mahimong Koreano Dili lagi na siya Koreano. Oy, ginoo ko. Siya nagaingon ana sa ako ya akong gi-PM. Diba? Nag-private message na ko na si Kuya Argamon. Unsa di ay iyag taler. Yang taler kay Pinoy. Hoy, ate May. Ay, saba di habi. Alas 10 na biyas gabi eh. Masidlitan jud karugwa sa oras. Ay, lami-lami. Ay, nasaan na yung bahay mo, MJ? Ito na yung pangalawa, ati MJ. Pangalawang dikit, pangalawang ayuda para kay ati MJ. Kansi ang manginit. Abot. Ay, di nakasabot. Ate May, di nakasabot si Kuya Argamon kung magbisaya ta. Ato na lang bisayon atong istorya ar di siya kasabot. Lingawa po ni mo host. Ay, goy napay isa ka bisaya. Kadungag-dungag pa ni si Ate MJ ay bisdak man di ay. Dara Ate MJ nagtanaw ko si mo ang kuan si mo ang video. Nagakatawa si Ate MJ. Mauna kay malibak ragdi ka sa ana jud na oy isud pod no. Ayan, salamat Kuya Montefreyo sa iyong pag beji-beji dyan at sa iyong pag-suporta sa akin, no? Polpak na ati MJ ang aking pangilan ba? Yung aking pangatlo, pang-apat. Pangalawa pala yun, pangalawa. Ito, daw yung pangatlo para kay ate MJ. Ansi ang di Bisaya, agay. Nya ang uban kay makasabot man daw. Ayan,
Ate MJ, done na daw sa'yo si Kuya Dancebore. Baka naman po Ate MJ, suklian nyo po. Nawala na yung bahay mo Ate MJ. Ito yung aking pangatlo Ate MJ, pangatlong dikit para kay Ate MJ. Unya Ate May, kamusta mang pagligo-ligo po na to? Nabasa ragyot ang taler. Ate May, kamusta ang pagligo-ligo nato din ha sa swimming pool? Basa kayong taler. Okay ra ka. Okay ra. Ay, Ma'am Elma, Tech L, mega love shoutout Ma'am Elma. Perting basa oy, di mabangbang. Ayan, MJ Fernando, baba ng bahay ulit ate. Nawala na po yung bahay mo ate. Ito na yung aking pang-apat. Nick, hi. Nick Fernandez, loves, thank you so much. Ayan, ito na on the way kay MJ Fernando ang aking pang-apat na dikit. Gala sa Boulevard. Salamat sa Ginoo. Wa na jud nag-uga kay nabisbisan tawon. Lami ang pag-bloom. Ay. Nakain ako, ha? Kain tayo. Aw, abikog. Akala ko ikaw yung kinakain, love. Akala ko ikaw ang kinakain, ikaw pala ang kumakain. Bakit ngayon ka lang naghapunan? 10:37 na ng gabi. Inuuna mo yung YouTube mo? Na-intriga ko, host, kaya sinilip ko. Sino ate? Ha? Ate MJ? Unsa man imo ang gikakuan? Mutit. Oh, standby lang to watchers ko. Mag-check lang ako emails, balik ako. Thank you so much Kuya Arga. Kuya Arga, nagsisimula na po akong mag-play all sa inyo Kuya Arga. Ah, yung Korean pala. Ay, Kuya Argamon, may ano sa'yo, may nang stock sa'yo Kuya Argamon si Ate MJ. Ay, nako, ang ganda ni Ate MJ dito, tignan. Uy, Dipulog. Taga Dipulog. Ramadane si Ate Kuan. Si Ate MJ. Dipulog City. Medyo dool sa Ozame City. Diba? Nakiskuskusa jud ang ilok, Ate MJ. Diba? Kuskusa jug ayo, kuskusa. Hello, ram pam pam. Ay, ate ram pam pam. Paparam pam pam. Ate Miguel Love shoutout, ram pam pam. Nagbababo ng bahay si Loves Nick Fernandez. Baka naman po sa mga hindi kadikit dyan. Dikitan nyo naman po si Nick Fernandez. Pasuyo din po sa nakapin guys. Please, mawa maluoy. Ate ram pam pam. Hi, kamusta po kayo ate? Bakit ngayon lang kayo nakabalik sa LS ko ate? Ang dami niyo na pong absent ate ram pam pam. Ang dami niyo ng absent, ang dami niyo ng penalty. Kailan niyo kaya ako mababayaran ate ram pam pam? Saan ka host? Taga Kuanra ko oy, Lanao del Norte. Pero karon ate MJ nara ko dire sa Misamis Occidental, ang lugar sa mga tuktok. Ayan, Paul, pag ang aking pang-apat na ayuda sa iyo, Ate MJ. On the way yung aking pang-limang ayuda. Ayan, MJ Fernando done full pack with Baka Sports. Sabay Kuya Argamon. Nagbaba po ng bahay si Kuya Argamon. Baka naman po, dikitan po natin dyan sa mga legit dahil legit po siyang nagsusukle. Yung pumunta ako sa LS mo, bigla ka naman nawawala. Ay, yun ate, kasi may error.
May error po ate Rampampam. Kaya bigla akong nawala. Pero nag-take 2 po ako ate, nag-part 2 po ako noon. Ayan, nakadungog noon. Diba? I-shout out mo guna ako. Gignan ako nga Kuya Arga mo na ay ng stock nimo. Si Ate MJ ang ng stock nimo. Kay na curious siya kung anong mura daw kag Koreano. Koreanong hello. Kay Pinoy man di ay. Pero bisan og Pinoy lami gihapon. Sakto ba Ate May? Ate May apatan buhi pa ba ka diha? Naginhawa pa ba ka naginhawa? Basin ba makalimot mo ginhawa? Oy, importante kaayo na nga mo ginhawa ta. Ayaw po din taon mo permente pag YouTube di ginhawa sa food mo ginagmay. Maluoy in taon mo. Lami. Pasiriti ko biya. Ginoo ko. Unsa nga klase nga sirit ba oy imong gipangita? Ate Rampampam. Hi Ate Rampampam. Dikitan niyo po yung mga bago nating pasok Ate Rampampam. Baka hindi niyo pa sila kadikit ate. Oy Ate MJ, full pack na pala yung aking panglima. Panglimang ayuda, full pack na pala. Dikit ko na pala to dati. Ayan. Ate Christy Guzon, mega love shoutout. You're back. Ayan. Thank you so much sa pagbalik-balik, Ate Christy Guzon. Welcome po sa LS ni host. Welcome sa Pasire at sa Kagabion. Ay, nakita ko talaga dito yung yung bakas ni Kuya Dexter, ni Kuya Argamon, ayan, ni Kuya Densbor, ni Kuya Jolius. Nakita ko yung mga bakas nyo guys dito sa nakapin. Thank you so much. Ayan, thank you so much sa mga pumunta dyan sa nakapin, no? Host, nakailang sahod ka na. Ay, pastilan. Di sa ta maghisgot-hisgot ana ate MJ no kay it's very confidential. Ay Ginoo ko. Kalami ba anak paminawon oy nga nakasahod na. Kintawon maluoy na lang ta. Wa pagali taon ko nakatunga sa ako ang WH. Kapag ko kaabot og 500 sa akong WH. Maluoy na lang ta ani tawon. Yung bahay niyo host kasi malaki naman. Opo, Ate MJ, yung isang namin channel, yung M&S Vlog. Yun po, may na yon, may sahod na po kami doon. Pero dito sa akin, wala pa po. Kaya tapusin ko lang marathon ko host. Thank you so much Kuya Montefrio. Mega love shoutout Kuya. Ingat. Ayan, balik-balik po Kuya, balik-balik. Visit kita ulit. Thank you. Asa na mga pasirit group? Ay, wa pa kasulod. Late siguro to sila karon Ate May, late. Si Kuya Jake, si Andrea na adri ganina oy, nawa kakaapas, nawa og kalit. Ingon siya, wala ko no siya trabaho si Kuya Andrian mo. Dayon magdugay siya diri, unya di ay kay kalit rag kawa. Naka 10 times na sahod na ba kayo? Oy, wala pa naman Ate MJ oy. Ano pa lang po, pangalawa pa lang po kasi bago lang din po na-approve. Ang tagal kasi dumating ng PIN sa jowa ko. Kaya ayun, medyo matagal din po kami nakasahod pero nakadalawang sahod na po kami Ate MJ.
Ambot niya naaron sa pikas planeta. Naaron sa bikas ng isda. Sana all may jawa. Sana all ati rampampam oy. Baka naman po padikit sa nakapin. Ay, nakapin. Diyos ko. Inaantay nyo talaga ang pin nyo, host. Oo naman po. Ay, hindi. Yung jowa ko kasi, nag-apply na siya sa nag-manual na po siya after ng 3 request niya sa pin. Nakatatlo na daw. Pag tatlo na daw yung request natin sa pin, pwede na daw pong mag-manual. Kaya ayun, nag-manual na siya. So, diretso na po yung ginawa namin. Hi Mother S, mega love shoutout. Thank you so much sa patamsak ati Mother S. Nang inabuhin tawa ng pamilyado oy kay 260 daw to siya gahapon. Nya ni 206 na lang. Ay, ginoo ko. Dako agad sa nawala, no? Dako kay nawala niya Ate May. Hi host Dan. Full pack na po sa iyo. Mega love shoutout Ate Liza. Hi Ate Liza, hi. Hello. You have now your jacket, ate. Narambol, target rumble aron sure ball. Ara, pat din ninyo na target rumble aron sure ball. Aron daily jud ka ikyas ang numero mo gawas na siya alas 4, alas 9. Ay, ginoo ko. Tatlo banana ang sukle basta magbaka sa main mo at sure aangat ka. O, diba? Sabi ni Ate Mother S, dikitan nyo na yan. Pa-jacket po. May jacket ka na po Ate Liza. O, okay. Nakadaog ra daw siya sa raffle ba niya. Mauto, gilagas rapod. Na, muray gidangat na to anang raffle. Kanang raffle Ate May. Daghan siya kag makuhaan na. Unya, daghan pog malagas nimo. Moro gyud pong kwintahan no. May pagmangisda na lang ka oy. Music mix. This is Visayas Beats production. Never underestimate our power because together we are stronger. Correct, mangisda pod kag daghan, lagason ra Japon ana asang hostisya. Mao na giingon nga bahala ginagmay ang atong pagpangisda basta legit. Di ba? Pras ni Kuya Argamon ginagmay ra iyang pagpangisda pero legit pod ang iyang mga naisda. Nagbaba ng bahay si Ate May, pasukin sa mga hindi kadikit dyan. Padikit patamsak po sa akin guys, padikit patamsak. Hi Ate Liza. Ate Liza, nandyan pa ba kayo Ate Liza? Mega love shoutout sa iyo Ate Liza. Huwag ka po munang aalis Ate Liza, nagbibigay po ng ayuda si host ngayon. Argamon Maluoy. Sana all. Andito po, ayan, wag ka po muna aalis Ate Lisa. Namimigay po ako ng 5 ayuda po ate. Sayang po ate kapag bigla kayong nawala. May dinidikitan pa kasi ako ate. Yung nakapin, dinidikitan ko po yung nakapin. Ayan, pasuyo po ate sa nakapin Ate Lisa.
Bigyan kita ng 5, Ate Lisa. Ayan, Lisa Mayer dance sa harang at full pack na. Okay, thank you so much, Kuya Dancebor. Ayan, nakikinig lang ako sa iyo, host. Thank you po, Ate Lisa. Ikaw na yung ano ko, isusunod ko dito, Ate Lisa. Pagkatapos dito sa nakapin na dinikitan ko. Nagdidikit pa kasi ako sa nakapin. Kaya Argamon Dan Hose, sabi ni Ari MJ. Ayan, magbakas po kayo guys, magbakas po kayo sa nakapin, lagyan po ng MCC. Baka naman po patamsak at dikit sa nakapin, maawa. Sa akin din po guys, sa mga bagong pasok dyan, baka naman po tamsakan at dikitan si host. Ayan, done full pack na po sa primer ng nakapin. Thank you, Ate Liza. Baba ka ng bahay mo, Ate Liza. Dance, bakit di maklik yung bahay na binaba mo? Sino? Si Dance Bor? Wait lang. Ay, wait lang. Oo nga, Kuya Dancebor, parang hindi nga. Kuya Dancebor, hindi nga maklik Kuya Dancebor yung binaba mo. MJ Fernando, thanks po. Ayan, magsusukli po yan si Kuya Argamon. Ayan, sa mga nagdikit dyan kay Kuya Argamon, magsusukli po yan si Kuya pagkatapos niya dyan. Ate Liza, baba ng bahay, ate. Bigyan po kita ng 5 ayuda, ate. Baka naman po, dikitan nyo rin si host, dikitan nyo rin sa mga bagong pasok dyan. At huwag nyo pong kalimutang magkalembang. Dance for 2 vlog, pakibaba po ng bahay mo, sabi ni Ate Liza Mayer. Eto na, Ate Liza, on the way na ako sa'yo. Ayan, may harang si Ate Liza. Congratulations! Our baby is so cute while eating strawberries. Ito po yung unang dikit, Ate Liza. Panoorin ko lang tong video mo, ate, hanggang 2 minutes po. Hanggang 2 minutes po. Ayan, nagbaba na ng bahay si Kuya Dancebor. Si Kuya Dancebor, Ate Liza, nagbaba na siya ng bahay. Kuya Dancebor, hindi daw maklik yung link mo kanina. Hi, Jariel ako, Jar. Mag-love shoutout, lalabs. Hi, magandang gabi dyan. Thank you so much for coming. Patamsak naman, oy. Patamsak. Jariel, patamsak naman kay host. Ayan, Dance, di talaga maklik. Kuya Dancebor, hindi, bakit hindi maklik daw? Sabi ni Ate Liza. My new video ako, host. Tamsak dan, host. Ano yung bagong video mo? Yung cover mo kanina, yung kinanta mo? Ayan, nagbaba ulit ng bahay si Kuya Dancebor, Ate Liza. Try nyo po yan, Ate Liza. Opo. Ayan, baba mo yan, Jariel. Tamsakan natin yan.
Natamsakan ko na yan kanina eh. Isa lang yung natamsak ko sa'yo. Pero pinanood ko yung yung video mo. Buo talaga yung pinanood ko. Ay! Ayan, grabe naman excitement ni host kay Ang pogi kasi nito ni Akusar. Ang pogi ni Jariel. Kuya Argamon, ang pogi. Yan din ba gusto mo, Kuya Argamon? Yan din yung gusto ko eh. Yan yung hinahanap ko. Magmamahal na lang ako ng pogi kaysa magmamahal ako ng maganda. Tapos hindi naman ako mamahalin, 'di ba? Hi, Ma'am Elma. Thank you po, Ma'am Elma, sa patambay, Ma'am. Hi, Argamon, sabi ni Jariel. O, diba? Then, sa akin na po, may harang ka na rin pala. Salamat po. Apo, Ate Liza, may na po yan. May harang. On the way, ang aking pangalawang ayuda para sa iyo, Ate Liza. Para sa iyo, ang aking pangalawang ayuda. Saglit lang Jariel. Tamtamsakan ko yan ng 5. Ay, 4 na lang pala. Jariel, 4 na lang pala kasi yung isa natamsak ko na kanina, pinanood ko. Ayan, salamat daw, sabi ni Kuya Dancebore. Thank you po, Kuya Dancebore. Ayan, may harang-harang ulit, Ate Liza. Ayan, play all na to. Thank you, Ma'am Elma. Thank you, Ma'am Elma. Hindi ka ba tapos Ma'am Elma, LS? Salamat, Ma'am Elma. Maraming salamat po, Ma'am. Baka maka-upgrade ako nito sa membership ko sa iyo, Ma'am. Mag-upgrade ako ng membership. Magpa-VIP na ako. Thank you sa pag-play all mo, Ma'am Elma. Teach Elm, thank you po. Andito ako, Ate Liza, ha. Ito po yung pangalawa. Pangalawa ba to? Pangatlo? Pangalawa pala. Pangalawang dikit para kay Ate Liza. Cute po ng anak nyo, ate. Ayan, dance, you're welcome. Pinapanood ko rin videos ni Jariel Acosar host. Ay! Bakit, kuya? Bakit, Kuya Argamon? Bakit mo pinapanood? Anong masisay mo? Anong masisay mo, Kuya Argamon? Anong masisay mo sa performance ni Jariel? For me, it's a yes. It's a yes for me. Live in Sweden vlog, mega love shoutout. Mother S, mega love shoutout po. Tamsak, thank you so much sa patamsak, tamsak. Salamat, Dol, Idol Argamon. Sa may Jariel Acosar. Tumatawa si Jariel. You can proceed to the next level, Jariel Acosar. Kailan ka ba mag-LS? Ay, Jariel. Laki na ng ano mo. Laki na ng banana mo. Sana all malaki ang banana. Host, nakakatanggal ka ng antok. Ay, bakit? Ayan, ate, munti ko nang matapos yung video mo. Munti ko nang matapos. Ayan, napulpa ko na, ate, ha, yung aking pangalawa. On the way na yung pangatlo ko, ate. Pangatlong ayuda para kay Ate Liza. Baka naman po sa mga hindi kadikit dyan sa nakapin, pasuyo po sa nakapin, huwag nyo lang pong kalimutan maglagay ng bakas, MCC, or Marcosina, or Marcos. Salamat, host. Salamat din po, Ate Liza. Ayan, let's go! Let's go na, Jariel.
Nagbaba ng bahay. Ayan, host, bihira lang kita makita magbakas. Hoy, Kuya Argamon, nakita mo ba yung bakas ko kay Jariel? Kuya Argamon, nakita mo yung bakas ko kay Jariel? Bihira. Nagbabakas talaga ako, Kuya Argamon, kapag nangingisda ako. Pero kapag nagdidikit ako, kapag nagbibigay ako ng ayuda, hindi na ako nagbabakas. Kapag nangingisda, nagbabakas. Pero sige, magbabakas ako sa mga video mo. Kuya Argamon, magbabakas po ako sa mga video mo, kuya. Dahil nag-start na akong mag-play all sa iyo, kuya. Ayan. Gusto ko yung sumakay kayo ng bangka. Saan ba yun, kuya? O sino yung kasama mo doon? Sumakay kayo ng bangka. Buti hindi kayo nahulog, no? Kasi hindi nyo ako sinama eh. Eto na, on the way, full pack yung aking pangatlo para kay Ate Liza. On the way ang pang-apat. Ate Liza, magparamdam ka po, Ate Liza. Itaas mo ang iyong mga paa. Kung meron kang paa, itaas mo. Pang-apat, Ate Liza. May harang-harang ulit, nako. Dito talaga ako. Salamat, Ate Liza, sa pagtambay-tambay. Nanonood muna ako, Ate Liza, bago po ako nagdikit at kalembang, ha. Ayan, ang kulit mo, host. Nakakatuwa. Talaga ba, ate? Jariel, ikaw na isusunod ko, Jariel, ha. Isusunod na kita. Maghanda ka na, Jariel, dahil ikaw na ang isusunod ko. Hi, thank you so much, Kuya Monteferio. Montefreyo talaga. Ayan na, nabubulol na talaga ako. Montefrio, ayan. Kuya Montefreyo, thank you po sa pag-BJ. Sarap maging tropa mo, host. Huwag mo kong totropahin, Ate MJ. Ate Les. Ate Lisa. Kasi minsan may tupak ako sa utak. Nakahanda na, host. Ay, Ginoo ko, ang lami-lami naman yan. Totoo na this time, host. Mag-reply lang ako email, balik ako maya. Thank you po, Kuya Argamon. Thank you po. Thank you, Kuya Argamon. Balik po, balik. Ayan. Take care always, Kuya Argamon. Oy, Ate Liza. Nanonood pa rin ako, Ate Liza, ha. Ito yung pang-apat. Foreigner ba yung mo, Ate Liza? Yung asawa mo? Ate Liza, foreigner yung asawa mo? Kasi parang may halo itong mo, yung anak mo. Feeling ko ang saya mo po kasama. Nako, hindi ka talaga sasaya. Puro lungkot. Puro malulungkot ang magiging experience natin, ate. Hindi tayo sasaya, no? Ayan na, full pack na, ate, natapos ko na yung video mo, ate, Full pack na, ate, yung aking pang-apat. On the way yung pang-5. Taga saan ako? Taga ano po ako, ate? Taga Lanao del Norte po ako, Ate Liza. Alam mo, Ate Liza, kapangalan mo yung ate ko.
Liza din yung pangalan, ganyan din yung spelling. Pero nasa Cavite po yung ate kong Liza. Ayan, harang-harang ulit Ate Liza. Yung panglimang ayuda. Saan sa Lanao del Norte host? Malapit po ako sa ano ate, Mucas Integrated Bus Terminal. Sa Mucas po ate sa port. Ayan, malapit sa mga barge. Ayan, dyan po ako ate sa Kulambugan, Lanao del Norte. Bakit ate, may alam ka bang lugar dito sa Lanao del Norte? Malapit po ako sa Marawi City, kung saan naninirahan ang mga Mauti. Kaya nako, wag kayong magbudol-budol dyan. Dahil iba ang host na kinakaharap nyo. Marami akong mga alagad na mga Mauti. Pwede ko silang utusan na sugurin kayo. Hawak namin ang pamilya ninyo. Kayo wag kayong budol dyan. Suklian ang dapat suklian. Okay. Oy, nag-aaral ako sa Iligan before. Saan ate? Sa IIT? Alam mo ate, pangarap ko ding makapag-aral doon sa MSU IIT. Ayan. That was actually my dream. Kasi yan yung paaralan dito sa Mindanao na kung saan laging nagtatap. 'Di ba? Kilala yang paaralan na yan sa buong Pilipinas yata. Kasi palagi yang nagtatap eh. Ayan, Joriel, ikaw na isusunod ko. Tamsakan kita ng 4 kasi natamsak ko na yung isa kanina. Ayan, Ate Liza, Mayor. Ito na, full pack na yung aking pang-5. Nagbaba po ng bahay si Live and Sweden. Hi. Baka naman po padikit. City High host. 1 month lang nag-transfer kasi ako dito sa Laguna. Okay. So high school ka pa lang noon Ate Liza. Tapos nag-transfer ka na kaagad sa Laguna. Layo mo naman ate. Oy, ang layo ng pinuntahan mo. Galing kang Mindanao. So marunong kang magbisaya Ate Liza. Wait lang, nasaan na yung bahay mo, Jariel? I love you. Yung mati ka, Jariel. Ito na on the way na, Jariel, yung aking pangalawang dikit. Ito na, on the way yung aking pangatlong thumbsuck sa'yo, Jariel. Pangatlong thumbsuck sa video mo. Hindi na ako nag-comment. Laki na ng bahay mo, Jariel. Malapit ka nang mag 2K pero hindi ka pa monetize. Mag-LS ka kasi para makarami ka ng WH. Giauhag ako sa babayi nga maanyag. Gibaligyan niya sa ako ang binagul niya. Barato daw kaayo o pagkalami ang pa. Nahimong
Ayan, tinamsakan ko lang ha, Jariel. Layo sa atubangan niya. Ito na, panglima na to, panglima. Kaon ko ang pinagol ni Jacqueline. Sabi, di kaon ko ang pinagol ni Jacqueline. Di kaon ko ang pinagol ni Jacqueline. Ito na yung panglimang tamsak, Jariel. Ang pinagol ni Jacqueline. Sabi ang kaano ang pinagol ni Jacqueline. Nililo ayong puno kayon sabay namin. Umukta pinunay ilong kasang sulod. Sigurado garantado makabusog. Wala na kumukaon o iba na kalanon. Pinagol na lang kanunay ang akong ikaon. Daw mo kusog ang ayaw perni ang lawas ko. Labi na gayon kung makakaon ka pinagol ka na ko. Ikaon ko ang pinagol ni Jacqueline. Sabi, ikaon ko ang pinagol ni Jacqueline. Ikaon ko ang pinagol ni Jacqueline. Sabi, ikaon ko ang pinagol ni Jacqueline. Dagong pinagol ang akong nanatilawan. Hanggang Jacqueline lang ang akong naibugan. Kanunay na lang ako dito sa tindahan. Kayang tiyang pinagol akong nagustuhan. Dili matakot tayo nung dili magpanos. Tungkol kay maayo ang pagkaigutok pagkabutos. Kung makaong ang pinagol na very delicious. Ingay lang sa kanon, ang igutok ang utos. 4 million people in the house. Mega love shoutout po. I like it, I love it, I want some more. Dile dile, dile dile yo alergal, mile mile, mile mile. Video lang ako host. Wala ang signal na ko din he. Agoy, pastilan. Ma'am Elma, maraming salamat Ma'am Elma sa suporta, Ma'am Elma. Naka-BG din ako sa iyo, ma'am. Isang ngiti naman dyan, oh. Thank you po, Ma'am Elma. Okay, thank you Zariel, ah. Thank you sa pagtambay-tambay mo dyan. Kailan ka ba Hi, Ate Killer! Mega love shout out! Ayan, Ate Killer. Naabutan mo talaga ako, Ate Killer. Hi, Ate Killer! Mega love shout out to all, Ate Killer. Kamusta, Ate Killer? Mayong gabi, mayong buntag diha. Salamat Ate Killer sa suporta, ate. Daghan kayong salamat, Ate Killer. Tambay. Thank you, Ate Killer. You're welcome. Thank you, ate, ha. Daghan kayo yung salamat, ate, sa imong suporta, ate. God bless, ate. God bless to your family. Sana all may V8. Ate Killer, sa jowa ko to, Ate Killer. Ay! Si Ate Killer. Ay, kamusta ka dyan, Ate Killer? Ay!
Anong oras ang LS mo mamaya, ate? Ma'am Elma, hi Ma'am Elma. Nakikita kita Ma'am Elma. Ma'am Elma. Nakikita ko ang mga alagad mo, Ma'am Elma. Host, anak ko man na ang papalit sa akin ha. Ang papalit muna sa akin. Host, anak ko muna ang papalit sa akin. Nagligalig kasi bunso. Okay lang po Ate Liza. Mega love shoutout Ate Liza. Thank you Ate Liza. Thank you. Another harang. Agoy, sana all. Lalab Snake, salamat. Lablabin niyo ako guys. Ayan, lablabin niyo si Nick. Hershey po, name niya, host. OTW na po siya. Hi! Sige ate, papasukin mo siya ate. You are listening to the music of Okay na. Hi! Thank you, Ma'am Elma. Hi po, mega love shoutout Ate Hershey. Hi! Mega love shoutout Ate Hershey at dyan sa iyong mommy. Hi po, Dan full pack po. Mega love shoutout Ate Hershey. May jacket ka na po ate. Ayan, nakikipagdikitan ka rin ba Ate Hershey? Nakikipagdikitan ka rin ba? Ayan, salamat po host. Thank you din po Ate Hershey. Ayan, yes po. Sige Ate Hershey, tambay ka muna dyan Ate Hershey ha. May dinidikitan lang po ako saglit. Tapos bigyan po kita Ate Hershey ng 5 ayuda Ate Hershey.
The music of remastered by DJ Manoida. Kaluluin ang mga gwapito na ignorant magkamasya sa balayo. Manugon ang among gwapita, kagasyudad ang makainan siya. This is a journey. Amigo, ako mismo, ikaw malaon rin kami waiting for you. O gwapita ko, iyon na kaming tak, na kami nagkahalat, mabuti man ang Nick Fernandez, Dan, full pack po sa'yo, sabi ni Hershey. Salamat, Ate Hershey. gwapita, gwapita, my heart sing all ala. Gwapita, gwapita, my heart sing all ala. I like to dance with you, hold your body too. Gwapita, gwapita, my heart sing all ala. Ayan, Ate Hershey, saglit lang po, Ate Hershey, ha. Bigyan po kita ng 5 ngayon, Ate Hershey, para po at least may nakuha kang banana dito sa LS ko. Mixing the DJ. Always friends. Mix by mix. Non-stop dance. Ayan. Kamusta po, Ate Hershey? DJ Demo Tricks. Ayan. Secret Whisper. Hello, hello. Hi, hi. Ayan, baba ka na ng bahay mo, Ate Hershey. Magsisimula na akong magdikit sa'yo, Ate Hershey. Baba ka na ng bahay mo, Ate Hershey. Ayan. Secret Whispers, mega love shoutout. Hello, hello. Hi, hi. Thank you so much sa pagpasok. Baka naman tamsakan mo si host at dikitan. Ayan, sa mga hindi po kadikit sa akin at hindi po naka-bell all, baka naman po i-bell all niyo rin ako. Ate Hershey, bigyan kita ng 5 ngayon, Ate Hershey, ha. Para at least may makuha kang ayuda galing sa aking LS. Kahit walang masyadong tao, at least may madagdag po sa inyo ngayon. Papasuyo lang po, Ate Hershey. Pasuyo lang po sa nakapin, ate. Baka pwede pong tamsakan at dikitan nyo lang po at babalikan kayo niyan maya-maya. Maglagay lang po kayo ng Ate Hershey. Lagyan nyo lang po ng MCC. MCC po. Sige po, ate. Noted po. Noted. Thank you. Ito na, Ate Hershey. Nandito na ako sa bahay mo, Ate Hershey, ah. Manunood ako, Ate Hershey, hanggang 2 minutes bago pa ako magdikit at kalembang. Ang laki na rin ng bahay mo, Ate Hershey, oh. Mo ay 1.7. Zariel ako, sir. Thank you sa pag-BG. Love, love, love. Ay, ang ganda ni Ate Hershey. Thank you, Joriel. Thank you po sa pag-BG at pagsuporta. Kailan ka ba talaga mag-LS para mapuntahan din kita? Nakita ko yung TikTok mo. Kasama mo yung maestro mo, yung teacher mo. Napanood ko rin yung TikTok. Host Dana po sa nakapin. Thank you so much, Ate Hershey. Ayan, tamsak Dan, gotcha. Hi, gotcha. Puhon na ho si kanus ama na nga puhon ay. Mega love shoutout sa lahat. Sabi ni gotcha. Hi, hi. Ayan, magbakas kalembang at suklian kita ng 2 pure organic banana. Dikitan nyo rin po, gotcha, yung bagong pasok natin si Ate Hershey. Legit din yung ginamit niyang dyan, account. Kasi ito yung main niya talaga yung ginagamit niya sa pangingisda. Ate Hershey, nanonood pa ako, Ate Hershey, hanggang 2 minutes. Ayan po. Pila pa day imong WH, Jariel, pila pa imong WH? Wala pa ka naka 2K? Paspasi ba? Paspasi para maka-apply na kagkuan. Maka-apply na ka sa monetization.
Or basin dili pa ka maka-LS kay busy sa imo ang kuan, eskwela. Kaya ra na oy, pwede man ka mag-LS mga kuan, kanang kada gabi na lang. Pareha na ako, busy man pud ko sa kuang klase. Kada gabi na lang ko mag-LS. Ito na ati Hershey, full pack na yung unang dikit. Ayan, Ate Hershey, sending my support and regards to your mom. Alam mo po, host, yung whitey ng mama ko, ninja ko po yun. Tapos yun pa ang namuni. Oo nga. Talaga ba? Wow, ang galing naman ni mama mo. Ang galing ni Ate Liza. nauna pa talaga siyang namuni. Alam mo Ate Hershey, itong ginagamit ko ngayong yung account ko is ninja lang din to dati. Tapos ginawa ko na legit. Ginawa ko ng main account. Bakit ang tagal mong namuni Ate Hershey tapos nauna pa sa'yo yung yung isang account? Eto na, on the way yung aking pangalawa sa'yo Ate Hershey. On the way. Ito po Ate Hershey, pangalawang dikit, tamsak at kalembang. Almost 4 months lang po yun, namuni na si mama. Ang bilis naman. Ang bilis 4 months. Ang bilis ng WH na siguro, no? Ma'am Elma. Ma'am Elma. Thank you Ma'am Elma sa suporta, Ma'am Elma. Ayan, affordable Shopee and Lazada. Try on. Hindi na po ako nagbabakas, Ate Hershey. Manonood lang po ako hanggang 2 minutes, Ate Hershey. Ayan, full bag na Ate Hershey, yung aking pangalawa. On the way po yung pangatlo. Ginagawa ng mama ko, host, puro silent LS, walang lapagan ng bahay. Sadyang maraming bantay lang, tapos 8 hours yun. Wala talaga? Grabe naman, ang galing. Ilan ba yung bahay na nakatambay sa silent LS? Grabe, ang bilis naman ng WH niya, ate. Tapos 8 hours. Laptop ba yung gamit? Kasi pag cellphone, ang bilis lang uminit. Pangatlo po, pangatlo. Ana B, hi! Mega love shoutout, Ate Ana B. Ate Ana B, may jacket ka na po. Katamsak lang po kay host Ate Ana B at Padikit. Kung hindi nyo pa ako kadikit. Ayan, nagbibigay po ng ayuda si host Ate Ana B. Hi, host. Kumusta? Ni Adire, gilangaw. Gilamok di ay. Minsan po 18 ang bantay, host 15, ganyan lah. Grabe naman yan, Ate Hershey, ang dami namang bantay. Ang daming naka-BG dyan sa LS ng mama mo kahit silent. Kaya pala, tapos araw-araw. Kaya pala ate, ang bilis ng WH niya, no?
Gilamok kay way ligo. Ay, naligo ba yapon tawon ko? Tingog ng uwak. Naligo ko ay, naligo ko kuan. Naligo ko sa duga. Ay, kuyawan. Oh, gahapon. Wala man ko gaingon nga karon. Gaingon man ko nga naligo ko. Wala ko gaingon nga karon. Naligo lagi ko pero gahapon. Ikaw Ate May, naligo ka ganina pero sa swimming pool man. Mga friends po niya sa US 8 ang bantay niya kay Mama Host. La, grabe. Sana all no, ganyan. Ikaw Ate Hershey, bakit wala ka bang LS Ate Hershey? Hindi ka ba nag-LS? Bantog rang gilamok. Dagan bitaw kay lamok diri Ate ay bisan pa bitaw magdagkot kag katol. Naa dyan mo'y daghang lamok. Bisan pag magtaod kag moskitero naa gihapon. Hala, grabe ang laki no. Minsan 150 WH ang pasok ko sa isang araw. Kasi nasa US yung naka BG. No, nasa US. Kaya ang laki talaga ng watch hour. Sana all oy ganyan. Ito na, full pack na Ate Hershey yung aking pangatlo. On the way po yung aking pang-apat. Tamsak Dan Jose, mega love shout out Lester. Hi Lester. Thank you for coming again. Oo, sa swimming pool lami kayo kay giihian. Nindot noon na Ate May kay dili ra bugnaw, medyo naisagol nga init-init. Hot spring, diba? Hot spring. Hi Lester, may love shoutout Lester. Salamat sa patamsak Lester. Thank you so much. Hoy host, ako ray naluoy nimo. Katulgo naman tawon ka oy. Murag gadali lagi karon Ate May. Imo naman kung patulgon oy, Ginoo ko. Ayo kabalakan ako Ate May kay nabisbisan namang good ko. Minsan po host, nag-live ako pero walang dikitan po. Ayoko po talaga sana mag-LS host eh. Bakit po Ate Hershey? Mag-LS ka po Ate Hershey para marami ka pong makilala na mga legit. Natutulong din po sa iyo. Ayan, Ate Hershey, wait lang. Hinahanap ko yung bahay mo Ate Hershey. Eto. Dili man God, honestly, looy kayo imong namungron. Looy kayo, why joke? Ay mao ba? Dago kay kog eyebags Ate May no. Tanawa akong mata Ate May umra siya gapula. Tungod yun sa sigig kabilar. Kabalo ka Ate May, wala ko nag-LS gabi pero natulog ko mga alas 3 na pod kapin kay gibanatan in taon na ako ang case study Ginoo. Akong case study pero tindugayan na humana galibog pa yung kugunsaon. Terting lisuda moto alas 3 na ko kapin nakatulog nya mata pa jud og alas 7 kay saba kayong kanang alarm clock. Alarm kunuhay unya day itong balik ra gyapon katulog. Stress kaayo pahuway pod panagsaoy. Health is wealth ba ya? Ay, thank you so much Ate May. Thank you kay concerned ay kanako sana all concerned. Ate Liza Ana, hi, may love shoutout Ate Liza. Kasi po host, yung mga nadikitan, yung mga nanonood pa rin ako sa iyo Ate Hershey ha. Habang nagchikahan tayo dito Ate Hershey, pinapanood ko yung video mo. Ayan. Kasi po host, yung mga nadikit sa akin halos mga taga-school lang namin. Di po kasi ako ng isda host dati. Kung mag-LS po ako, di sila makarelate yung mga viewers ko. Sana all may mga supporters na galing sa school.
Ayan, Dikat Bell Post. Thank you so much, Ate Liza. Hi, Ate Liza. Ay, ninja ni Daiban. Hi, ate. Ate Daiban, mega love shoutout sa iyo dyan. Mega love shoutout at thank you so much for coming again and again. How's pinging banana po? Opo, Ate Liza. Wait lang po, Ate Liza. Maghintay ka po dyan, Ate Liza. Kasi pagkatapos po dito sa dinidikitan ko kaya Ate Hershey, ikaw po yung isusunod ko, Ate Liza. Wait lang, sino pa ba yung bagong pasok natin? Nandyan pa ba si Ate Anabi? Anabi ba yon kanina? Sa mga bagong pasok po, paalala lang po ni host na wag muna kayong aalis. Kasi namimigay po ng libreng ayuda si host. Libreng community pantry. Tagaay ko saging. Ati Daiban. Ay, Diyos ko, Ati Daiban. Nahatag na nakutanan. Nahatag na nako ang tanan-tanan, Ati Daiban. Unsa pa may imong gipangita. Halos tanan akong kinabuhi, ako namang nahatag. Ayan na, full bag na Ate Hershey ang aking pang-apat. On the way po yung aking pang-limang ayuda sa inyo ngayon. Legit po yun, Ate Hershey, kasi nanonood muna ako bago ako nagtamsak at nagdikit. Ayan, salamat po. Thank you din po. Ayan, baka hindi mo pa yan kadikitan si Ate May Apatan. Ate May Apatan, dikitan niyo po si Hershey. Si Hershey A. Legit po yan si Ate Hershey, bumabalik, nagdidikit. Yang gamit po niya ngayon ay main account po niya, Ate May. Wait lang, hindi ko nabasa yung sabi mo kanina, Ate May. Of course, normal ran ang concern na bitaw, na feel ran ako, luya kayo, unlike past LS Nimo. Bitaw, Ate May ay. I don't know why. Bitaw, oy, marabag, ambot na unsa ko. Achar, na unsa ko. Hershey, chocolate please. Humihingi ng chocolate si Ate May. 8 million po tayo nandyan. Mega love shoutout po. Dile dile, dile dile yo alergia. Mile mile, mile mile. Maka-stress man jud Ate May kapag kana bitang daghan kay kagyuna ako na gasagol-sagol lang nasa mong utok. Morang maka-stress jud siya. Bisan pa og kuan, naligo na ka pero imong dagway kay murag hahapog wa ka naligo. Tungod na sa ka-stress sa imong utok nga daghan kay gyuna una. Mo reflect jud na sa imong nawong. Horse pahinging banana. Katugo naman ko oy agay Ginoo ko nganong katugo naman ka nga sayo pa man Ate Daiban. Ay, may bago tayong pasok. Hi Normina. Oy, kanina ko lang to naisda si Ate Normina sa Likala. Hi, thank you so much sa patamsak. Hindi ka nagkamali. Pumasok ka talaga sa akin. Ayan, dahil dyan may ayuda ka sa akin. Ayan, hello po, salamat. Ayan, sa mga bagong pasok, wag mo nang aalis. Nagdidikit pa si host sa iba. Ito na Ate Hershey, yung aking panglimang ayuda. Ate Hershey, ito na yung panglimang ayuda, Ate Hershey. Ayan, Ate Hershey, nandito ulit ako sa bahay mo. Chocolate please. Ayan, hello po. Normina Salikala, hi. Trendy News TV. OTW, sabi ni Normina. Liza Anna Rose Dan full pack, sabi ni Ate Hershey. Ayan, thank you. Dikitan lang po kayo dyan, dikitan lapagan at magsuklian lang po. Yan, nagbaba ng bahay si Ate Hershey at si Trendy News TV. Baka naman po sa mga hindi ka dikitan dyan, magdikitan po tayo dyan. Ayan, Trending News TV dyan po sa interview, sabi ni Normina Salikala.
Mega love shoutout, Ma'am Elma, Ate Killer. Thank you so much sa pag-BG-BG, ate. Thank you so much sa support. Thank you so much, ako, Sar. Sa pag-support. Thank you, thank you. I like it, I love it, I want some more. Hershey A, OTW, sabi ni Normina Salicala. Ayan, 5 million people in the house with 85 thumbs up. Mega love, shout out. Dile yo aler gal mile. Yes, I like it. Oh, I like it. I like it, I love it, I want some more. I want some more. I love it. Hello, shout out Trendy News TV. Hi. Hershey A, dance sa affordable po, sabi ni Normina. Ayan, Ate Hershey, full pack na Ate Hershey, yung aking 5 ayuda sa inyo. Ayan. Calling the attention of Liza Ana. Hi, Ate Liza Ana. May apatan dan full pack for sa'yo, sabi ni Hershey A. Ayan, calling the attention of Ate Liza Ana. Kung nandyan ka po, magparamdam ka po ngayon. Itaas ang inyong mga paa. Itaas ang mga paa at iwagay-way para mabigyan ng ayuda galing sa community pantry. 9 million people in the house. Mega love shout out. Where na you? Sabi ni Normina Salicala. Where na you? Here na me. Ayan, dikit watch bell all po tayo, guys. Ayan, saan ka po galing, Liza Ana? Ate Liza, where have you been on my life? Where have you been? Where have you been? Kanina pa kita tinawag. Ayan, OTW Liza Ana, sabi ni Normina. Huwag po munang aalis, guys, sa mga bagong pasok kasi sayang po yung aking ayuda. 5 po ang aking ayuda. Sayang naman po pag tinawag ko kayo, wala kayo dyan. Ayan, sa mga bagong pasok lang po kapag nagdidikit si host, wag po muna kayong aalis. Ayan, Liza Ana, dan kay Rose Vlog, sabi ni Normina Salicala. Ayan, Normina OTW na po, sabi ni Liza Ana. Nagbaba ng bahay si Trendy News TV. Dikitan po natin, guys. Sa mga hindi kadikit dyan, pasuyo po sa nakapin. Pasuyo. At Ate Normina, pasuyo po sa nakapin, ate. Ate Normina, bibigyan po kita ng 4, Ate Normina, ngayon. Kasi kadikit ko na sa'yo yung isa kong ninja. Palermo Mobile Sounds. Ayan, lagyan nyo lang po ng lagyan nyo lang po ng MCC yung nakapin. Dan kay Marlon sa nakapin na primer. Thank you po, Ate Normina. Nakita ko po ang bakas nyo. Thank you po, Ate Hershey. Nakita ko ang bakas nyo doon. Ayan, Ate Liza. Mega love shoutout, Ate Liza. Pasuyo po, Ate Liza. Baka naman po padikit po, patamsak sa nakapin, Ate Liza.
Mag-iwan lang po ng bakas MCC. Ikaw na po ang isusunod kong bigyan ng ayuda, Ate Liza. Nandyan pa ba kayo, Ate Liza? Ate Liza? Hello, hello. Ala, kaluoy sa karabaw! Ala, ay nalagig labang! Ala, ang tabaw! This is Team Rocket. Ay, tawa! Sabahin ninyo! Ala, kaluoy sa karabaw! Ala, ay nalagig labang! Ala, ang tabaw! Nurala Mix Club. Hi, Sir Margin CM. Honor ako ninyo, host. Good night. Ay, guys, sayo pa kaayo. Sayo pa kaayo. Oy, unya na lupad. Oy, unya na. Magdungan ratag pang wakwak. Maguna-una man kag pang wakwak. Ginoo ko, Ate May. Liza Ana, nasan ka? Sabi ni Ate Normina. Nawala na naman si Ate Liza. Sige, baba ka na, Ate Normina. Ikaw na ang isusunod ko, Ate Normina. Ala, kaluoy sa karabaw! Ate May, thank you so much, Ate May. Manglaba ba kung sa'yo tawon? Agay, manglaba. Ay na, panglaba, oy. Nanglaba, unta ka swimming pool ganina. Maglaba-laba pa, diretso na nalabay, oy. Palit nagbago. Ayan, Normina Salikala, OTW ako sa'yo. Ala, ay nalagig labang! On the way sa'yo, Normina. Nurala Mix Club. Hindi na po ako nagdidikit, Normina Salikala ha. Ay, nagdidikit. Hindi na po ako nagbabakas. Hindi na po ako nagbabakas, Ate Normina. Nagdidikit kalembang na lang po ako. Tamsak, dikit kalembang na lang po yung ginagawa ko. Labay dito na lang. Gahapon rami nang aligo. Labay dito. Gahapon ra dito. Abi ako ganina. Margin CM Dan full pack po sa'yo with bakas. Pasukli na lang po. Salamat, sabi ni Ate Hershey. Ayan, suklian po natin guys yung mga nagdandan po sa atin. Baka naman po, suklian po yung nagdan. Ate Normina, ito ako sa'yo oh. 4 po yung ibibigay ko, Ate Normina, kasi nadikit ko na sa'yo yung isa ko kanina. Diba, naisda kita kanina. So, 4 na lang ang ibibigay ko ngayon para 5 lahat yung madikit ko. Ayan. Full pack yung isa, Ate Normina. On the way na po yung aking pangatlo. Pangatlo na to kasi 2 na yung nadikit ko. Yung kanina at saka ngayong bago. Tapos ito na yung pangatlo. Kuya Marjane, hi, mega love shoutout kuya. Welcome. Maraming salamat sa pagpasok muli. Ayan, Ate Normina, ilan ka kanina dito, Ate Normina, sa pagpasok mo sa akin? Ilan ka po kanina, ate? Gotcha, done sa Garden Beach, sabi ni Normina. Normina, sa Likala, daan dikit po sa iyo, ma'am. Ilan ka kanina dito, ate? Ayan, Liza Ana, daan dikit. Ayan. Di mo alam. Margin CM, dana po sa'yo, sabi ni Ate Hershey. Ito na, yung aking pangalawa, full pack.
pinanood ko na lang yung buong video mo kasi 1 minute lang naman to, Ate Normina. So, yun na, fallback na yung pangalawa. On the way po yung pangatlo. Pang-apat na pala to. Ate May, matulog na ka, Ate May. Good night, Ate May. Ayan, Ate May, apatan, shout out, good night, good night. Thank you, Ate May, apatan, sa pagbisita muli. Full pack na, Ate Normina, ang aking pang-apat. On the way po yung pang-limang ayuda. Grabe tong harang. 1 hour ngayon lang ako nakapasok. Grabe naman yan, lalabs. I-skip mo na lang yan kapag sobrang kapag sobrang mataas, i-skip mo na lang yung harang. On the way na, Ate Normina, ang aking pang-5 sa'yo. Pang-5 ko na tong dikit kasi nadikit ko na yung isa. So, 4 na lang yung dinagdag ko ngayon. Kaya, 5 po lahat. Host Banana po. Ate Liza, wag po muna kayong aalis. Kasi kanina, tinatawag ko kayo. Bigla po kayong nawawala. Ate Liza, wag po kayong aalis. Kasi kayo na po yung isusunod sana kanina. Kaso, bigla po kayong nawala. Anong oras ka mag-end, lalabs? Mamaya baka mag 3 hours lang ako ngayon. Mga 1 AM siguro. Ayan, Ate Normina, ito na yung pang-5 ko sa iyo, Ate Normina, ha. Pang-5 dikit ko po ito, Ate Normina. Ayan, bell all ko na po, ate. Bukas ka na mag-end, lalabs. Nako. Kung bukas na ako mag-end, hindi ka naman tatambay sa akin kasi mauubos na yung data mo. Salamat po, host. Thank you so much, Ate Normina Salikala. Make sure po na nakalembang all nyo po ako, ate, para po makabalik-balik kayo bukas at makatanggap kayo ng notification para sa aking LS. Ayan, Ate Normina, thank you din po. Ayan, wag po kayo munang aalis, baka may mga bago dyan na hindi nyo pa kadikitan. Ang bilis mo pong nag-grade 2, Ate Normina, kasi kanina grade 1 ka pa lang eh. Ayan, si Nick po, Ate Normina, baka hindi mo pa yan kadikit si Nick. Nick Fernandez, ayan. Magbakas at kalembang lang po kay Gatsha, sabi niya. Ayan, Nico TW, sabi ni Normina Salikala, lagas yung 200 niya mamaya. Oy, wag naman. Grabe naman yung lagas. Kaka-grade 2 nga lang niya, tapos lalagasin mo pa lahat.
Hindi na yan bababa sa grade 2 si Ate Normina kasi umabot na siya ng 20. Siguro maano na lang yan. Bukas magiging 215 or 210. Nick Fernandez, done po sa down, sabi ni Ate Normina. Good yan. Salamat Normina, sabi ni Nick Fernandez. Nine million people in the house. May love shoutout po sa inyong lahat, guys. Dile yo al hercial, mile. Ayan, bahay mo daw po, Ate Normina. Baba ka po ng bahay, sabi ni Nick Fernandez. Kanina, nasa 257 ako. Nalagasan ako ng 37 na banana. Grabe naman yung lagas mo, oy. Ang laki naman. Host, di ko na po kaya ang antok. Balik na lang po ako bukas, host, or si mama. Thank you po, Ate Hershey. Mega love shoutout, Ate Hershey. Regards na lang po ako kay mama mo, ate. Thank you, Ate Hershey. Ingat-ingat and good night. Sweet dreams. Good night. Thank you so much. Good luck. And stay healthy. Okay, good luck, good night, goodbye. And thank you so much, Ate Hershey. Maraming salamat po again and again. Good night po, host. God bless you always. Thank you po. Ayan. Jeriel Acosar, OTW, si Normina, salika sa'yo. Salikala pala. AutoGen TV, thumbs up. Thank you so much sa pa-thumbs up mo dyan. This is Tobias for Near Mix Club. $10 million people in the house. Make a love shout out. Ma'am, make a love shout out, Ma'am Elma. Everything I own, done po, Jariel Acosar. Thank you so much, Ate Normina, sa pagtamsak at padikit kay Jariel Acosar. Dahil sa iyo, Normina, sabi ni Jariel. AutoGen TV, OTW, bahay mo, sabi ni Normina. Ayan, magdikitan lang po, guys, magbabaan, maglablaban po tayong lahat. Dan Normina, sabi ni Nick Fernandez. 228, ako sa'yo, Normina, sabi ni Jariel. Ayan, Nick, salamat po. 10 million people in the house. Make a love shout out, guys. I like it, I love it, I want some more. Ma'am Elma, thank you sa support. Okay lang. Thank you, ma'am. Salamat, gwapong Jariel. Ay, gwapo talaga yan. Ate Normina, gwapo talaga yan si Jariel. Ang ganda pa ng boses. Sana all, no? Ganda ang boses, tapos gwapo. Ma'am Elma, maraming salamat, Ma'am Elma.
It's a prank. Pangit kaya nga. Magaling ka palang mag-prank-prank, Ate Normina. Sana all no, nagpa-prank. Giving you the daily music mix. This is Visayas Beats Production. Never underestimate our power because together we are stronger. This is the Bias for Year Mix Club of DIKITAN. Singkit at parang matinik kanyang buhok. Sarap ulamin. Ay! Sarap ulamin nga, no? Masarap siyang, tikman. Ano kayang lasa niya, Ate Normina? Taga saan ka ba, Ate Normina? Bakit parang nakakombong ka yata? Ano tawag dito? Di ba kombong po ang tawag dito? Kombong. Kung hindi po ako nagkakamali. Kombong or sarong? Ay, sorry. Mapait yan. Mapait. Ano, ampalaya? Ampalaya yon. Ayoko sa mga mapapait. Ate Normina, Agusan, Del Sur, Del Sur, Del Norte. Ano po ate, huwag niyo pong mamasamain. Islam po kayo ate, no? Hi, Burn to Go, mega love shout out. Tamsak Dan, thank you so much. Burn to Go, Jabat Tamsak mo dyan. Ayan, agusan ng mga luha ng mga bigo. Burn to Go, ODW, sabi ni Normina Saki Salikala. Ayan po, on the way na po sa'yo si Ate Normina. Burn to Go, huwag ka po munang aalis dyan. Dan po sa Russia Beat Park, Burn to Go. Ayan, nagbaba po ng bahay si Ate Normina Salikala. Balikan nyo na lang po, Kuya Burn to Go. Ayan, sa mga inunahan po dyan, balikan po natin yung mga nanguna dyan. Naantok na ako ay. Sino yung nasa thumbnail mo, host? Ako po yan, ate. Bakit ate? Para bang hindi ako? Malayo ba sa hitsura ko dito? Hindi niyo po nakilala yung thumbnail? Ako po yan ate, noong virgin pa lang ako. Parang hindi ikaw, parang asawa mo. Ay! Sana all no, may asawa. Ate Normina, parang mapagbiro ka yata. Parang lumaki na mukha mo. So dyan, maliit pa lang yung mukha ko. Dito, malaki na. Ganun ba ate? So may ano talaga, may kaibahan. May pagbabago. Kung baga may evolution. Ganyan yung mukha ko nung virgin pa lang ako. Ngayon, hindi na po ako virgin kaya ito na po yung itsura ko.
Wag na po kayong magtaka, Ate Normina, kung ganito na yung mukha ko ngayon. Ibang-iba na po dyan sa thumbnail ko. Kamusta naman po ang agusan ngayon, Ate Normina? Kamusta naman ang lockdown natin dyan? Siguro nasubrahan kakauntog mo sa ulo. Sa dibdib ng asawa mo. Hoy, kilala mo ate? Kilala mo ba asawa ko? Wala pa akong asawa, ate, uy. Ito, malakas ang agos ng tubig. Kaya pala agusan, no? Kasi maraming ano dyan, mga agos. 'Di ba? Maraming ano dyan, 'di ba, ate? Maraming mga tubig. Ano ba talaga? Maraming ano dyan. Maraming anong tawag dito ay? Mga falls. 'Di ba? Daghan kayong falls dira, no? Kabalo man ko nga kabalo pud ka magbisaya. 'Di ba? Ate Normina, kabalo man ka magbisaya, 'di ba? Miss Water of the Universe. May mapasok nga o kayo sa pihak sang balay, nakita ko si Inday, nagmay nagsiling Inday, tuwad lang tawang taan. Ay, ginawa ko katulgo naman noon ko ay. Very well, diba? Inday, bita lang tawang taan imong hita. Ano inang daputi nga daw lamang Dancing with the beat. DJ Remix. Magluto ba ako ng breakfast ng amo ko host by Munala? Nasaan ka pala ngayon, Ate Normina? Nasa ibang bansa ka ba ngayon, Ate Normina? Nasa ibang bansa ka ba, ate? OFW ka po? Saudi. Ingat ka palagi dyan, Ate Normina. Balik-balik ka na lang po, Ate Normina, pag may time ka, ate. Balik-balik po, ingat palagi dyan sa ibang bansa, ate. wala is you kundi panglut-lut lamang. Di ba Ramadan ngayon, ate? Permi mula Di ba po, Ramadan ngayon dyan? tuwad sa higatalan. Ayan, okay po, ingat ka din. Thank you, ate, sa pagpasok. Ayan, yes. Ayan, salamat, Ate Normina. Thank you, Ate Normina. Balik ka bukas. Yung LS ko po, Ate Normina, ay 9:30 po, Pilipinas time. 9:30 ng gabi magsisimula. Ayan, kaya pagod na pagod. Pagod na. Wala na, di na makaon kay pagod na. Ayan, same time. Okay, thank you po, Ate Normina. Mega love shoutout. Ingat palagi. Good night, good morning. Ayusin nyo po yung pagluluto nyo dyan. Sandy Remix. Walong paulang nagkikiluhang magtipunay sa tulad ko na abi mo kita. Burn to go, may love shoutout po. Pasukli po kay Ate Normina. Nagdikit po siya sa'yo kanina, kuya. Palit gibiyaan, ikaw lang lagi lang. Magkulang
Basta na Bizares Idol. Kalit gibiyaan, ikaw man lagi lang. Magmurang datlay mo kung sasamin daw ba. Hindi ko matumok, hindi ko matumok. Sa tatumok, sa tatumok. Andokan mong pagkatakot, naku sa goma. Hindi ko matumok, hindi ko matumok. Sa tatumok, sa tatumok. Andokan mong pagkatakot, naku sa goma. Salvi on the mix. Atay ako, bet. This is the mix of DJ Gibbs. Atay ako, bet. Uyok mo sa balay, kung ikaw gusto mamatay, bahala na uglaay, biglang ka magmahay, kung wala na'y kaulay, mangutulak ka mong daykay, This is the mix of DJ Gibbs. Hi, Kuya Fel TV channel. Mega love shoutout po. Thank you so much, Kuya, sa pagpasok at pagtamsak-tamsak mo dyan. Ayan, Kuya, may jacket ka na po. Fel TV channel. Thank you, Kuya. This is the mix of Ayan, may jacket ka na, Kuya, at pwede ka nang magbaba ng bahay mo dyan, Kuya Phil. Kalab-lab sa primer. Sige, Kuya, didikit, tatamsakan natin tong primer mo. Atay ako, bet. Tamsak na pala ako dito, Kuya. Natamsakan ko na pala to kanina, Kuya. Pa-help naman, host. Nako, Kuya. Ay, nako. Paano ko to mapapa 6K? Grabe, Kuya naman. Ako na lang tulungan mo, Kuya. Naantok na ako, oy. Mag 3 hours lang po ako ngayon. Baka may alagad ka dyan. Nadikit ko na po yung isang alagad ko kanina, Kuya.
Pero ito kuya, bigyan kita ng ano, iba ko pang alagad. Huwag ka munang aalis kuya ha, Philip. Ayan, kuya, ito, on the way yung aking isang alagad. Ang laki naman ang lagas mo kuya. Ito kuya oh. Tamsak na yan kuya oh. Hindi pa yan kadikit kuya. Ididikit ko na yan. Ito pang isa kuya. Pangalawa. Kadikit ko na sa iyo yung isa kong ninja. Tapos ito yung pangalawa. At saka ito yung pangatlo kuya. Pangatlong ninja. Baka naman po kuya, padikit din po sa nakapin, please. Ito kuya oh. Ito yung pangatlo kuya ha. Hindi na po ako magbabakas kuya. Sige, magbabakas na lang ako dito. Yan. Ako, ikaw. Yan po yung aking pangatlo. Tingnan nyo po sa live chat kuya. Baka naman po kuya, papasuyo po sa nakapin. Oh, pumupunta naman ako sa LS mo kuya, Boss Philip, 'di ba? Boss Philip yung ano mo main channel. Nangingisda din ako sa iyo kuya, Boss Philip. Kanina pumunta ako sa iyo kanina. Ito na yung ano kuya, pang-apat. Pang-apat na to. Yan, yung sumunod kay ano, ako, ikaw. Tignan nyo po kuya sa live chat, nagko-comment po ako. Pangatlo, ay pangilan ba yun? Pangatlo? Pang-apat pala kuya, pang-apat. Ayan, done with complete package sa nakapin host. Huwag mong kalimutan kuya yung MCC or Marcos po kuya. Salamat kuya sa pagdikit. Ayan, ito na yung panglima kuya, panglima. Apat lang yung nadikit ko sa iyo ngayon kuya kasi nadikit ko na yung isa kanina. Kaya 5 po lahat, 5. Hindi na ako nakabakas doon sa iba kong mga ginagamit. Ayan. Ayan po yung kasunod kay Maota. Yan po yung pang-5 kuya, pang-5 dikit. Kalimbang all ko din po kuya. Mega love, shout out Nick. Hi. Ilan na ba yung bahay mo ngayon? Graduate ka na ba? Graduate na? Monetize ka na? Ilan na ba yung WH mo Nick? Ilan na po? Nung nakita ko, nasa 80 plus pa lang. Pero now, di ko pa alam di ko pa tinitignan.
Baka bukas ano na yan, 100 na yan bukas. Kasi late kasi yung ano, late yung pagdagdag sa StreamYard, 'di ba? Ba't nagko-comment ang Marcos? Nagko-comment lang ako para gumagalaw yung ano, para gumagalaw yung chat box. Ano lang naman to, ninja ko lang naman yan. Baka bukas 100 na yung ano mo. 2 oras ka lang ba nag-LS kanina? $100, Diyos ko, wala pa sa kalahati. Kaya na yan, kaya yan. Taasan mo kasi yung LS mo, tagal pa ng 4K. Oo nga, abot pa tayo ng 5 buwan sa kaka-LS. Tagalan mo kasi yung LS mo, gawin mo ano, 3 hours. Kaya ba yun? Kaya ba yun ang ano mo, data? Diba, mobile data lang ba yung gamit mo ngayon? 1 hour and 30 minutes ka lang kanina. Gawin mong ano, 2 hours hanggang 3 hours para malaki yung WH. Tapos pag ano, nag-play all na ako, malaki yung ano, madagdag. May nagtuturo sa akin, boosting daw niya WH ko, gagi. Sabi ko, di na lang. Hindi nga, may ano, alam mo, may tutulong din sana sa akin na tatambayan niya ako. Yung 'di ba pumunta ka sa akin nung nakaraan, ang dami, umabot ng 100, 'di ba? Umabot ng 100 plus yung mga viewers ko. Kasi ganun yun yung boosting. May tumulong sa akin noon. Tapos sabi ko na lang sa kanya na wag na lang po kasi baka ano baka may mangyari sa channel or baka masipa ako. Kaya ayun, hindi na lang niya tinuloy yung boosting. Hindi ko pa naman na-try kung ilan yung madagdag na WH. Siguro kung na-try ko yun, baka siguro ang dami ko ng ano. Siguro ang laki na ng WH ko, no. Pero hindi ko kasi alam, baka may ano baka may consequences. Ayan po Kuya Phil, Kuya Boss Philip, 5 na po yung natamsak at dikit ko sa inyo Kuya Boss sa primer nyo. 4 po yung nadagdag ko sa inyo ngayon kasi kanina po nadikit ko na po yung isa kong yung isa kong ninja. Sabi niya di naman daw masisipa kasi di pa na daw money, ang masisipa daw money tapos nagbo-boosting. Sa tingin ko kasi parang ma-review pa rin yan ni Lolo Kaya natatakot ako. Sabi ko wag na lang po, ano na lang, bahala na lang na magpupuyat ako sa kaka-LS. Basta hindi lang ako masipa. Pero baka malay mo, no? Baka naman, baka effective naman yung boosting. Kaya sabi ko din wag na lang. Kaya nga natatakot ako. Gusto ko sanang i-try kaso natatakot talaga ako kung ano yung magiging resulta. Baka babalik ulit ako sa 0. Baka mawawala lahat yung WH ko. Sayang naman yung mga pinaghirapan, 'di ba? Nasa sayo rin 'yan kung gusto mong i-try. Baka effective din siya, 'di ba? Baka effective. Mamaya mawala channel, Diyos ko, sayang pinagpaguran. Kaya nga, 'di ba, ang dami mo ng pinagdaanan Halos nagpupuyat ka na tapos biglang mawawala yung channel. Nako. Parang talaga, mababagsak ka talaga. Mas mabuti na yung na lang, watch to watch na lang kaysa doon sa boosting, 'di ba? Talaga siya sa akin, willing talaga siyang tumulong sa akin. Sabi nga niya sa akin na mag-silent LS ka lang kasi tatambayan kita. So yun pala yung plano niya, na i-boost niya ako. Ang daming manunood kasi yung boosting niya galing yun sa ibang bansa. May kakilala siya. Tapos ayun, magbo-boost daw sa akin kung papayag ba ako. Kaso hindi ako pumayag kasi natatakot nga ako
6 million people in the house. Make love shoutout po sa inyong lahat, guys. Zile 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 yo alergyal mile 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 mile. Ikaw raga, ikaw radyo ng igumawan ko. Ikaw ra, wala na'y lain pa. I love you so much. Ikaw ra, ikaw raga, ikaw radyo ng igumawan ko. Ikaw ra, wala na'y lain pa. Boss Mine. Tsaka napanood ko sa mga tutorial, pag naka 12 months ka na, tapos di pa din kompleto WH mo, di daw yun mawawala. Ay oo, hindi yun mawawala. Ma-continue pa rin yun, di ba? May, di ba sa analytics, may nakalagay doon na ilan yung WH mo sa halimbawa sa April, halimbawa last year. Makikita mo pa rin yun kung ilan yung WH mo. Hindi naman yun mawawala. Pero hindi ko lang alam kung eligible pa ba sa monetization, kasi sabi ni Lulu 1 year daw, for 1 year daw yung requirements na 4,000 WH at saka 1,000 subscriber. Hindi ko lang alam kung pwede pa bang maging pwede pa bang mag-apply kahit lumagpas ka na sa 1 year. Yun yung tanong. 'Di ba? Yun yung tanong natin. Kasi hindi mawawala yung WH, hindi rin mawawala yung subscriber. Kaya lang, yung problema natin, paano kaya kung hindi pa rin natin makukuha yung WH na 4,000 tapos lumagpas na tayo ng 1 year? Ano kaya yung consequence? Di mawawala pero mababawasan kung ilan ang WH mo na nakuha nung first upload mo na video. Yun lang daw mababawas. Ah, okay. Ganun ba? Gulo ni Lolo. O nga, di ba? Sana wala na lang limit. Sana walang limitation. Or sana na lang 4,000 viewers yung limit. Or kahit 10,000 viewers or views, total views yung sanang naging requirements, no? Naku, instant monetize talaga tayo. Instant monetize talaga kapag yung requirements ay hanggang 10,000 views. Makaabot lang tayo ng 10,000 views, total views, at saka 1,000 na subscriber. Naku, instant money na talaga tayo. Mega love shoutout Ma'am Elma. Thank you so much Ma'am Elma sa suporta. Sana makuha ko ang 4,000. Kaya natin yan. Kaya natin. Baka maunahan mo pa nga ako eh. Kaya natin yan kasi busy ako sa school. Ilan na ba WH mo, Lalabs? Ano lang? Kanina 400 ako kanina. Tapos pagtingin ko kaninang mga 6 PM, naging na lang, 360 yata 'yon. Ang laki ng bawas. 360 or 380 na lang 'yon. Ang liit pa ng WH ko, hindi pa umabot ng 500. Ma'am Elma, thank you Ma'am Elma sa pagtambay, pagsuporta, ma'am. Thank you po.
Kaya natin yan. Kaya natin yan na nilagas siya. Oo, may lagas sa WH. Ano ka ba? May lagas sa WH, lalo na sa StreamYard. Ang laki kaya ng bawa sa StreamYard. Ang laki ng bawa sa StreamYard, lalabs. Kasi ano eh. Minsan, nung StreamYard pa yung ginamit ko, nakaka 30 WH ako, nakaka 20, tapos mga ilang araw, yung matitira is na lang, yung 20 ko, magiging na lang yan, magiging 15, ganyan. Minsan magiging 13, ganyan, ang laki ng lagas. Oo, grabe. Hirap naman dito sa Kuwait. Mahirap sa YT, bumalik ka na lang sa TikTok. Baka makakita ka ng mo doon, sponsorship, 'di ba? Bumalik ka na lang sa TikTok. Mahirap naman talaga. Ang hirap talaga dito sa YouTube, alam mo 'yan. Gigil match. Gigilin mo si Lolo. Pagalitan mo nga si YouTube, nako. You are listening to the music of remastered by DJ Manoy. Kaluluin ang mga gwapito, nakita rin magkamasya sa palayo. Manubon ang among gwapita, taga-syudad ang makakinansya. This is a journey into sound. Amigo, kat ako mismo, ikaw malaon rin kami waiting for you. O gwapita ko, ikyot na kabindak, na kami nagkahalat, mabutikman ang luwa. Ayan, sleep na ako, lalabs. Antok na ako sobra. Sige, lalabs. Good night, good night. Ingat, ingat. Thank you sa pagpasok. Salamat, God bless. Ayan, maya-maya na din ako. Mag-e-end na din ako kasi naka 3 hours na ako eh. Inaantok na din ako, lalabs. Sige, ingat, ingat. Good night, good night, good night. Thank you. Thank you, salamat. Nakailang oras? Naka 3 hours na ako. Ayan o, kaka 3 hours ko lang. The hottest DJ mixing the beats. Mixing the Sige, end ka na mamaya tapos matulog ka na agad. Oo, matutulog na din ako maya-maya. Good night. Salamat. Palagi na akong palagi na akong nagpupuyat. Halos gabi-gabi akong nagpupuyat. Kaya tignan mo yung mata ko, hindi na natatanggal yung ko. Hindi natatanggal itong eye bags ko. Ayan, kaya parang stress talaga ako ngayon eh. Ang dami pang iniisip. Ayan, thank you, mama. May pa virtual kiss pa talaga. Good night. Isulod ko sa silupin o ipa-airmail ko dayon kanimo. Simon, kung tunaw ka.
tulog kahapon. Kunya, magtiksa kung magtikungkong. Kung ginawa ako sa bungbong, kaya naman lukong ang magbuka sa akong lupa. Pagaling siya ako dagang kwarta ha, para makatanaw kong sili o mga nightclub. Unsa? Kanya ka wili, sisimo. Sa tubong-tubong, ayun. Kanya ka wili, sisimo. Sa tubong-tubong, ayun. Unsa ka itong gisulti mo? Ingon ko, magtanaw kong sili o mga nightclubbing. Ang kauban ko si Kuyo, ang uyab ko kanian ko. Umingon ko si Kuyo, mababay na siya kanakang kwarta, kaya ipulan sa unang imadyo. Ay, ito akong gisulti. Eh, bakit mo pa nakasiguro? Uy, no, sanga. Kung di mo tigas ang studio, di ba lang mo pa? Pakita ko, kaya mo tigas. Sisimo, sa tubong-tubong, pupudayon. Kanya ka wili, sisimo, sa tubong-tubong, pupudayon. Ang tinuod mo, ikaw may dyan pala. Sa tayong pagtulak ko. Ang buhay mo ba sa mga? Hinihinog na yung gisulti? Oh, Simon! Kunya, nakota na! Uy, ayaw pa ina nga ng wilik. Magtubon, ayaw na lang Simon. Uy, dahil pag color TV, stereo, refrigerator dito. Isang pagtaksig na tapos nakabit ka ng refrigerator. Dili ko ngayon. Una na kaya mo si Kuyo. Ako si Simon. Pag-uusap si Simon. Kanunay ni Kuyo. Isang asat kami paingon. Paano sa kaglaw? Iingon si Simon. Nag-upload ko sa kumpong. How's I am back? Since nalubat pala isang watcher, isa lang natira. Okay lang Kuya Argamon, bakit wala tong jacket? Tignan ko lang. Bakit wala tong jacket Kuya Argamon? Ayan, may jacket na yan. Wag mo to i-jacket. Bakit po? Bakit po Kuya Argamon? Tanggalin ko ba? Tanggalan ko ba ng jacket to Kuya Argamon? Kuya Argamon! Tanggalan ko po ng jacket. Char lang to. Bakit char? Okay lang naman kahit ano. Kahit ninja may jacket. Ano kuya, tanggalan ko po ng jacket or hindi? Nalubat kasi isang phone. Kaya pala kuya. Okay lang Kuya Argamon, thank you so much sa suporta mo. Feel the power. Feel the fat bass. Mag-e-end na rin po ako mamaya Kuya Argamon. Kasi naantok na ako eh. Tignan mo yung mata ko kuya. Puyat na. Listening to the music of Mark. Ready for takeoff. Inaantok na ako, ma'am. Inaantok na ako.
Ang sarap ng matulog. Inaantok ako. Hindi ka pa ba nag-end, ma'am? Ang haba ng LS mo ngayon, ma'am, ah. Ang haba ng LS mo ngayon, ma'am. Thank you, Ma'am Elma. Yahoo! Inaantok na kasi ako, ma'am. Parang host, parang patang-pata ka na, yung tipong naka 3 rounds ka na, kailangan na itulog. Oo, Kuya Argamon, kasi alam mo, palagi akong puyat, Kuya Argamon. Halos gabi-gabi akong nagpupuyat. Ilang 3 rounds ba kaya mo, host? Oy, grabe naman yan. Ilang 3 rounds? 3 rounds nga, kuya. Ano ba yan, kuya? Yung tanong mo, naguluhan naman ako. Ilang 3 rounds? Kuya Argamon, pag uwi mo, kuya, ha, wag mong kalimutan yung yung pasalubong mo sa akin. Ilang rounds pala? Kaya ko yung 5. 5 rounds, Kuya Argamon, ang kaya ko. Inaantok na talaga ako, Kuya Arga. Ilang camel ba kaya mo? Kaya ko kahit 3. Uwian kita. Gagi. Hindi mo naman yan mapapasok sa karton. Hindi yan makakasya sa box. Ayoko niyan, kuya. Ayoko. Gusto ko yung hindi camel yung gusto ko, kuya. Oh, yan na. Ma'am Elma. Inaantok na ako, Ma'am Elma. Inaantok na ako. Gusto ko nang matulog. Bakit ang tagal mong nag-end ngayon, ma'am? Ang dami mo yatang bisita ngayon, ma'am. Mega love shout out to HM, sabi ni Kuya Argamon. Kuya Argamon, kahit ano lang, Kuya Argamon, kahit chocolate. Baka naman, Kuya Argamon, baka naman kahit chocolate.
Huwag niyo pong kalimutan, kuya, ha. Kailan ka ba uuwi, kuya? Kasi maghihintay ako sa sa airport. Maghihintay ako sa pagbabalik mo. Maglalagay ako ng banner. Magpapatarpaulin talaga ako. Welcome back, Kuya Argamon. Welcome to the Philippines. Tapos i-vlog ko pa. Aluhoy sa kalabaw! Aluhoy kasi mong kabaw! Kaw, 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 kaw. Hala! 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 Ay nalagig labaw! Hala ang kabaw! Hala ang tao! Ang tao! Ang tao! Sabahin ninyo! Sabahin ninyo! Oo naman, host. No problem. After COVID, uwi ako. Yehey! Hihintayin kita, Kuya Arga. Maghihintay ako sa regalo mo sa akin. Aasahan ko yung chocolate. Aluhoy sa kalabaw! Aluhoy kasi mong kabaw! Kaw, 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 kaw. Hala! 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 Ay nalagig labaw! Hala ang kabaw! Hala ang tao! Ang tao! Ang tao! Sabahin ninyo! Sabahin ninyo! This is the mix of DJ Brad. Pipiliin ko yung milk chocolate. Na yung ginamit na gatas ay from Camel para ma-experience mo pa rin si Camel. Loko ka talaga, Kuya Arga. Ayoko nun. Gusto ko yung yung fresh milk na galing sa iyo. Fresh milk chocolate. Parang ewan. May gatas pala yung Camel, Kuya Arga.
Akala ko wala. Ano ba yun? Anong lasa po ng gatas ng camel? Kagaya din po sa sa baka. Para tuloy-tuloy ang gana, Choy. DJ RJ kita og samok-samok. One, two, three, let's go. One, two, three. Pasok karap. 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 Grabe ka naman sa camel house. May dudo din sila. Di sila ibon o isda. Kuya Arga, curious lang ako kung anong lasa ng gatas ng camel. Ano ba yung mas masarap, kuya? Gatas ng camel o gatas mo? Gatas ng camel o gatas ng kalabaw? Palermo Mobile Sounds. Ni ulit si Inday, ni Rick, ni balik si Inday.
tuslok. Matampan jud ka, matampan jud ka, matampan jud ka, matampan jud ka. DJ Andre is back. Palermo Mobile Sounds. Tulog ka diri, buga sa tito, tanang suyok o marijuana o shabu. Di kabignan, di natamaan, puso yung nagyapon, isang pagpasang panisayaw si Inday. Grabe likay-likay, halang tulog ka pa ka, papatay ka. Naay babae, sulod sa disco, nagwara-wara kahit tama na kaayo. Di badlong sa tanod, nagduwag ka kalbo. Ni uli si Inday, direkta mo ni balik si Inday. Grabe ni ay, halaman tulog ka mata. Matampan Buyog, ka, tuslok. matampan jud ka, matampan jud ka, matampan jud ka, matampan jud ka. Palermo Mobile Sounds. DJ Andre is back. This is the mix of DJ Wise remix. Hala, kaluoy sa karabaw! Hala, ina lagi gabang! Hala, ang tabaw! This is Team Rocket. Ay, tawa! Sabahin ninyo! Di ko pa natikan gatas ko, host, pero masarap siguro gatas ko. Bakit in demand, kuya? Marami bang naghahanap? Marami bang naghahanap dyan sa gatas na yan? Patikim na lang, patikim po. Kuya Arga, mag-i-end na po ako. Kuya Arga, inaantok na talaga ako eh. Kaluoy sa kabaw! Ay, tawa! Sabahin ninyo! This is the mix of DJ Wise remix. Hala, ina lagi gabang! Hala, ang tabaw! Ay, tawa! Sabahin ninyo! Hala, kaluoy sa kabaw! Ma'am Elma. Mag-i-end na po ako, Ma'am Elma. Hala, ina lagi gabang! Ate Killer. Nandyan pa ba kayo, Ate Killer? This is the mix of DJ Wise remix. Mag-i-end na po ako, Ate Killer. Rala Mix Club. Ay, tawa! Sabahin ninyo! Hala, kaluoy sa kabaw! Ay, tawa! Sabahin ninyo! This is the mix of DJ Wise remix.
Matulog ka na, host, para tumanggad ka na. Oo nga, Kuya Argamon, matutulog na po ako. Ayan, tulog na po ako. Trendy News TV, hi! Opo, matutulog na po si host. Good night po sa lahat. Antok ka na eh. Antok na po talaga ako, Kuya Trendy. Matutulog na po ako, Kuya Argamon. Mega love shoutout, Trendy at Kuya Argamon. Maraming salamat po. Ma'am Elma, maraming salamat, Ma'am Elma. Ayan, maraming salamat po, Ate Killer, sa pagtambay. Naawa ako sa iyo. Mag-e-end na po ako, Kuya Trendy. Thank you po, Kuya Trendy, sa pagpasok. Ang laki na ng mga eye bags ko. Palagi po akong nagpupuyat. Gabi-gabi po. Kaya mag-e-end na po talaga ako. Ayan, naka 3 hours na rin ako and 30 minutes. Thank you so much, Kuya Trendy. Kuya Arga, thank you so much, Kuya Arga. Ma'am Elma, maraming salamat po, Ma'am Elma, sa suporta, ma'am. Good night and bye, Kuya Argamon. Thank you so much sa virtual kiss mo dyan. Opo, Kuya Trendy, laki na nga ng mga eye bags. Ito na po, mag-e-end na po talaga ako, guys. Bye. Good night and good morning. Ayan, take care po tayo always and stay healthy. Goodbye po, end ko na po.